Ah! Sayang yung dosi. Hello, assalamualaikum. Hello! Wala pa ka time viewer, assalamualaikum ka na. Ano yung isang cellphone ba rin? Pandari mo ba rin? Ha? Pandari mo sa cellphone ba? Chance pa? Para may dagdag ko dito sa oras. Akala ko'y di ako magpahin. Maghihintay magkapangarap. Tawat ng isin mo bibigay sa'yo. Lahat ng gusto ko susundin ko. Buhay, buhay. Lamig. Lamig ba rin? Yung tinga ko ba? Nilamig. Lamig ba rin? Yung tinga ko. Lamig. Tatlong tamsak na ko pare. Oh? Ako lang naman nagtamsak. Isa ka mag-viewer. Naakan ko. Mag-cellphone sulod mo. Putik, galit na sila. Eric T. Os, mayong dira dan tamsak patambay sa live nimo. Si Eric T. Korindang Channel, good morning San Saudi. Good morning, boss. Korindang Channel, ma'am. Magandang umaga yan sa inyo. Korindang Channel. Maraming salamat sa pagbisita sa balay ko. Malamig nga umaga sa diri sa Saudi. Mayong buntag, ay buntag na pala yan. Sir Eric T. Maga pa dito sa Saudi sir eh. Ano pa lang? 28. Pasal-pasal lang host. Maraming salamat ma'am. Korindang Channel ha. Maraming salamat sa pagpasal. Malamig na. Malamig ba rin? Malamig eh. Wala namang lamig ah. Utay ka, hindi ka nilalamig. Ako Ha? nilalamig. Ang tinga ko malamig na. Oh? Tambayan muna kita host. Lakas ng monitor nyo. Maraming salamat ma'am ha, Korindang. Bibisitahin kita mamaya ma'am. Monetize channel ka na ba ma'am Korindang? Ano? Kulinda? Korindang Channel. Lakas nun. Alvin. I-regards ko ng mga kauban mo ni Mos. Ma'am, taga Cebu ni. Bisayang dako. Si Mark Caps. Ma'am, taga Cebu yan ni ma'am. Bisaya ni. Bisaya ni Day. Ikaw ma'am Korindang, taga sa ka? Talawin mo naman ako, mahawa ka. Sige, sige ma'am, Korindang. Ano lang kita dito. Mamaya, ano ko na yung pangalan mo, i-screenshot para mamaya. Ibisitahin kita mamaya. Eric P. May ano ka na, Eric P, may jacket. Shout Eric. out. Ayan. Ni Alvin Paraw Hinog. Ayan, may ano ka na. Dalawin kita mamaya, ma'am Korindang Channel. Dikitan nyo naman ako, taga Cebu, baya ko. Sige, sige ma'am. Kita ma'am, taga Cebu. Kaso ma'am, hindi sana, wala sa ano ma'am eh. Hindi sana nag-YouTube, support lang ni sa ako ah. Nagasa mo siya sa Cebu. Taga sa ka sa Cebu ma'am, may taga Danang man ini. Taga-asa mo ka. Kape muna tayo ma'am, malamig.
Nawala man jacket ko, host. Ayan na, sir. Nandiyan na yung jacket mo. Wala pa yung mga kasama ko. Tulog pa kasi yun, yung mga grupo ko eh. Shoutout ko, mga busing. Di kitang ganito mamaya. Mag-message ako. Nito na po si Ma'am Shout Robros out. Cañete. Good morning, Dan Times Up. Ma'am Robros Cañete, nandiyan po si Corindang Channel, ma'am. Sa Barili po. Ang Barili. Dalawa rin eh. Ma'am Robros, si Corindang Channel, Ma'am Robros. Baka gusto mong dikitan. Dikitan mo, Ma'am Robros. Magbago natin kaibigan dito. Matagal na kami kaibigan yan eh. Kaso, Spencer ngayon mention. na ulit kami nakita. Kay Alvin pala. Alam mo, Tro. Sa tanaw ko dati nag-work busing. Oh, yan ba? Mitsumi. Mitsumi. Sa Mitsumi. Ba't hinahanap natin? Local nga. Sa Mitsumi. Roberts Cañete, dikitan nyo ko, balikan ko. Ayan, ma'am. Si Ma'am Corindang, si Ma'am Roberts Cañete, tunay kong kaibigan po yan, ma'am. At baka gusto mong dikitan, ma'am. Ayan. May nababa po siya ng bahay niya. Sa si Corindang. Sa Mitsumi. Mitsumi ako dati, Nagnaog sa balay-balay ba? Ha? Nagnaog sa balay wala. Wala pa. Ma'am, Ma'am Corintang, baba ka daw po, ma'am, ng bahay mo, ma'am, para madikitan ka natin kasama dito, ma'am. Si Boss Markups. Dikit lang guys, balikan ko kayo later, sabi ni Ma'am Corindang Channel. Corindang Channel, bisin pwede mo tusukin payag na ko. Ayan, si Sir Eric T. Bisaya din. Tapos sabi mo, ginaog biro-biro siya, 5 minutes man. Kasi ano to eh, mula nung vlog to eh, si Sir Eric T. Yes, team. Okay, wait po ha. Ay, si Restrella Ibanez, andito rin. Andito rin yung pinakamaganda kong kaibigan. Bata pa ito, si Ma'am Lysel Estrella Ibanez from Cebu din ito. Ma'am, Lysel, North to South. marami tayong kaibigan, no? Si... Barili to Bantayan. Hello, Ate Ruby. Yan si Corintang Channel, Ma'am Lysel Estrella. Baka gusto mong, ano yan, bisitahin mo na. Saging din yan. Tapos ko na si Niloy Maro. Tapos na ako ng 10 hours na play sa kanya. Ay, 12. Kaning iyang gikon ni Roberos, nagkuhan mo sa si Christine ani. Mga pi muna kagising lang. Si Christine mo, nagkuhan mo na ni. sabay kasi Nag-live po. Napitan eh. Sabay. Kape rin kami, ma'am. Hello, Lysel, sabi ni Ma'am Roberos Cañete. Kamusta yan, Ma'am Roberos? Malamig dito, Ma'am Roberos, kaso yung kasama ko hindi nakaramdam ng lamig eh. Ako lang pala yung nilalamig. Corintang Channel, di man kita ako gibabaos? Bakit, ma'am? May jacket ka na. Subukan mo ulit, ibaba, ma'am. Ano bang binaba mo, ma'am? Baka iba-iba naman yung binaba mo. Baka panty ang nababa ba? Ay, nako. Yamat. Hihihi, tawa si Sir Eric, bula ng vlogger. Corindang, ay sa wakas, ayan na. Ayan na, Sir Eric T. Yan si Ma'am Corindang Channel, nung kabaan ng kanyang bahay. Nasaan na ba? Wala pa naman. Mula? Di makita yung binababa mo, mama. Di ka po si Oxer Rikit. Natulog ko gabi 4 AM na. Sige, sige. Pagpahinga mo na dyan, ma'am. Lysel Estrella Hindi sa akin, no? Kay sa wakas na yan. Mura na ugas ang mukha. Dikitan sana ako si Robby. Ha? With sauce. O sige, sige, ma'am. Dikitan mo si Ma'am Robby. Malaking isda yan. Sinong mula kang isa? Ma'am Robby. Ayan, dolphin. Grabe ba, dolphin? Dakong isda man. O katong kuhan sa Ilan na ba yung ano ni Ma'am Corindang Channel? agaw.
Tambun na? Tabunting, ano sa to? Tambunding. Tambun. Tambun. Butanding. Butanding. Tabunting. Butanding. Salamat, sabi ni Ma'am Ruby Rose Cañete. Doon na natin sila ba di? Yung- Arka, sa Barili. Argao. Magkaanak rin sila ba? Dating dikit na pala kami ni Ma'am Ruby. Oh, sir, matagal mo nang dikitan yan, Magkasama. Ano kasi yan? Dito lagi sa live ko si Ma'am Ruby, kasi ano ko yan kaibigan na tunay ba? Hindi kumukupas ba? Oo. Hindi ko makupas. Di ba, Ma'am Ruby? Nasaan na yung partner mo dyan, yung crime? Natutulog pa? Baka nagkuhan pa yan siguro yun, Paig nilang pancake tao ni. Ha? Luto ng pancake ba? Paig. Naluto pala kayo ng pancake, Ma'am Ruby? Nasa ilang, saan na bingka o Bingka. bingka? Wala pa ka naggawa sa balay si Kwan ba di? Sino? Si Kurindang. Kurindang? Wala pa nga Antay nga Wala Si Ma'am Corintang Channel from Cebu. Basig ulan. Ay, ulan man dito ba di? Bagyo? Sa Cebu ba siya? Hindi naman siguro sa Cebu. Cebu ba rin? Cebu. Sa abroad siguro siya ngayon Ha? Sa abroad siguro siya. Wala kagawa sa balay kay Maraming salamat, Sir Eric T. sa pabidyo-video, Alam ko siya Bola, LL. Bola, vlog. Asa ni si Kurindang ron sa Ko alam kung saan yung Kurindang. Tangan kayo maya pag bumalik. Mani siya kagawa tanaog sa balay kay gabagyo na sa Cebu. Kurindang channel. Tingnan mo 1.43, 186 view. Malaki na pala yung bahay mo, Ma'am Kurindang channel Mo siguro nadugay na og di. Mamaya, Ma'am, di kitang kita mamaya, Ma'am. Dako na din balay. Di kitang kita ang tatlo, Ma'am Kurindang channel. Naka kuan. Good morning, guys. Sabi ni Ma'am Christine Ocrayon. Okay, Sir Eric. Sabi ni Ma'am Ruby Rose Cañete. Birthday pala ni Bade. Birthday pala ni Bade. Birthday pala yun. Kaya pala nag-ano sila ng baka. Nagkatay ng baka. Sino? Sila si Sergio. Birthday ni Mario? Ano islam? Birthday ni Marlo siguro. Oo. Bumili siya kahapon ng isang sakong bugas ba? Ay, Para kanila lang yun. lutuin natin. Wala pa ng ice dyan sa inyo, host? Wala pa, sir. Dyan ba sa iyo? Mayroon na dyan? So, din ito si Direk? sa damam. Ah, Wala pa naman dito nag-ice pero malamig lang. grabing lamig. Dyan, nag-ice na dyan, sir. Eric. Doon ko nga rin sa kuwan. Hail o sa tabok. Mga bugnaw kay Direk. Doon nga siya sa sa... Damam? Ano ba siya? malamig din dyan. Unahan sa Riyadh. Kato mag-gym diretso, lusot o buwan. Joke lang lusot sa Nandikit sa iyo, Madam Roberos. Bill all para masaya. Maraming salamat, Ma'am Corintang, Ma'am, di kita nga mamaya, Ma'am. Monetize ka na ba, Ma'am Corintang channel? Good morning, inyong duha. Sabi ni Ma'am Roberos. Iyay, diin mo gani si... Good morning sa inyong duha na. Bari? Kababa. Diin gani si Christine ba di? Mo pa'y pagnaog ba di? Ayan, Ma'am Christine Ocrayo, si Corintang channel. Dikitan mo. Yan, Ma'am. Unsa gani siya? Mo pa may pagnaog? Anong ginawa mo dyan, Ma'am Ruby? Bakit ngayon ko lang bumaba, Ma'am Christine, bakit ngayon ko lang bumaba? Anong ginawa mo? Nagkuhan siguro eh. Wala pa sa Torip, nag-ice na. Sa Torip. Ay, grabe, lamig pala doon. Tatay. Yes, sabi ni Corintang channel. Salamat kayo, host, kay Sige Lagas ako balay. Ganun ba, Ma'am? Sige, kita mamaya.
Monetize ka na pala, ma'am eh. May patrastas na yung mali. Ha? May patrastas na. Say. Si Ma'am Corindang. Wala pa po ako. Ma'am siyang nabalay. Uwan pa man. Alvin, pa-shoutout naman sa Pansit Bihon, buddy. Bakit? Nagpaluto ka ba ng Pansit Bihon, buddy? Pansit Bihon. Alvin, maganda yaw. Nagpaluto ka siguro yan, buddy, no? Gian Clyde Ristasa Tamsak Host, sabi ni Ma'am Christine. Maraming salamat, Ma'am Christine Macrayo, ah. Kahit busy po kayo, ay nagpasok pa rin kayo sa ilis ko. Hindi nga ako nagsishare doon sa GC kasi Wala, 100 alam ko ba mga niyo? busy kayo eh. G. Macarayo ay nagpalipad po ng $100. Oh, grabe naman. Sana pag namuni ako, ma'am, totoo yan. Yan ang palipad mo sa akin. Nawala man ako link. Asa na to eh. Hindi ka makita yung link mo, ma'am eh. Nasaan ba yun? Sana all, sabi naman. Hindi ko makita yung link mo dito eh. Nawala. O Ma'am Corindang, naaw na kay nanay naghuwat ni mo. Oh, madidikit na nga nito ni Boss Markup. So, naghanap ng link mo. Di pa ba Kamunios? Hindi pa, ma'am eh. Kulang pa ko ng ng 800 pa. 800 pa kulang ko. WH. Wait ha, pababa ako ulit. Baka matulungan mo naman ako, ma'am, sa WH ko, Ma'am Corindang. Malapit na mag-isang taon. Hindi pa ako mamuni. Kaya Macrayo ha, pag nasa Pinas na ako, magpalipad share, wala man kami Gcash. O, parehas tayo dito, wala rin dito Gcash, ma'am. Na Christine Macrayo. O watong ika na magbangulit, di ba? Baba ka ng bahay mo, Ma'am Christine Macrayo, para dikitan ka ni Ma'am Corindang, oh, channel. Ay, dali na lang, di ay na, host. Sige, ayuda ko later ni mo rin. Albay, salamat, Ma'am Corindang. Salamat. Wala nagkikibagay si Ma'am Corindang. Maraming nag-ayuda sa akin ngayon, ah. Taga saan ka ngayon, Ma'am, channel Corindang, ma'am? Saan bansa ka ngayon? Ayan na, may tutulong na sa akin. Bigyan ako ni Ma'am Corindang ng payuda. Mga kapinat ha. Tapos, Wala lang kaya pong balay. nandiyan na bahay ko, host. Hindi makita eh. Paano kaya yun? Hindi makita yung binaba mo. Ayun na ba rin? I-search mo na lang sa bali, tapos pindutin mo na yung ano niya. Maghanap pa ng... Nangapin na si Kuan, Ma'am Gio. Sige, dikita ko dito, ma'am. Hanapin ko yung ano dito. Corindang channel. Manual na lang ba di? Di gid makuan ba di? Check mo na lang sa Corindang. page ko, sa Corindang lang, same profile lang doon. Oh, sige ma'am. Panoorin ka tong 4 minutes and 11 mo tong ano to? LG Smart TV. Wow, TV ah. Hindi pa itong main ko idikit ko sa iyo ma'am, pero ano to, legit tong ano ko idikit ko sa iyo. Ano ba di? Corindang. 9 minutes. Ang ganda niya pala mama. Unbox LG Smart. Ano eh? Kayo mo. Kaso walang putrastas ma'am eh. Bakit walang putrastas to? Ano ba yun? Hindi doon ba di? Taas lang. 18 minutes. Si Play na Tekahos, kay naman po, nakasalang na ko diri ayuda po ni. Yes, salamat, maraming salamat ma'am. Saan bansa ka ngayon ma'am? Corindang channel. Sa Pilipinas ka no? Nandiyan sa Pilipinas no? Ganda ng TV mo ma'am, sana all, may TV. Bago ko lang na kauli host, gikan mo, exit to po. Exit to. Sa Riyadh din ba? Riyadh, nandun din kami dati ma'am sa exit 8 eh. Riyadh? Pag ni-restore host, Teka lang, ano yung kulit? Para may patrastas. Ulitin ko ha. Kahit taas-taas niya kung itanong nyo, makapit kuhan, 17 minutes. May patrastas wala? Wala. I-restore ko muna. Para may patrastas si ma'am ba? Para may makayuda rin tayo kahit paano. Wala talaga ma'am eh. May magana pa kang may patrastas.
Maghanap ko namin Wala patalastas. na patalastas sir. Tapos kikiri. Ah, na pa diyan, ay putol-putol ba di? Ay. Patalastas mo na siya. Ay putol. May patalastas na siya. Wala sa umpisa, nasa kuan ba gitna-gitna ba. Kana. Ano yan? Kanang yelo mo na siya patalastas. Muputol na siya kabot diya. So deep is like, Ang imo na wala. diretso. Na kare na. Bago man eh. 2 days pa ba? Dito lang si Mala. Ano yan? Anong Hindi video? ka lang si Mala. Taas na ba di? Corin's Ono, Dan Tamsak host. Maraming salamat ha. 17 Corin's minutes Ono. open ba di? 17:29 seconds at 17 ano lang? 17 minutes 29 seconds. Hanap ko namin patalastas eh. Sa kuan, sa katong i-call sa i-search sa. Ito na ma'am. Oh. May patalastas na. Ayun na oh. May patalastas ka na. May sahod na siya ba di? Oh, may sama. Kaya daghan siyang patalastas oh. 1, Kini ang 2, mayoda host. 3, 4, 5, 6, 7. Pito yung patalastas. Sige ma'am, maraming salamat ha. Kini ang mayo the host. Idikit na ko ni after. Sige ma'am, maraming salamat ma'am ha. Ayan, may patalastas ka na dito ma'am. Idikit ko rin sa iyo itong RB Marquez ko. Ito, playing ka po. Wow, may pa-heart si mama. Maraming salamat Ma'am Corinda sa payoda mo sa akin. Makamunin na rin sa tayo nito, susunod pa. Ako ni si Corin's on host. Ma'am, maraming salamat ma'am sa payoda ma'am. Si Ma'am Christine Macarayo ay pa-BG lang. Ma'am Jake Macarayo, di kita nung si ano. Problema niya kung anak. Si Ma'am Corindang Channel Ma'am Jake, taga Cebu yun ni. Salamat po. Sige ma'am, maraming salamat. Idikit ka pa tayong dalawa ko sa iyo ma'am na ano. Mamaya, ito at saka yun. Pagkatapos ko mag ano, lagyan ko ng hashtag Ricky. Panoorin ko mamaya yung mga video mo iba. Bisitahin kita mamaya. Buti nakauwi ka ma'am, lockdown ma'am. Kami hindi pa nakauwi simula ng lockdown. Ayaw ko uwi ng boss namin. Itambay ko muna to mga 10 minutes saka kita umpisahan. Sige ma'am, maraming salamat ma'am ha. Para sa passport. Maraming salamat po. Mothers and parents muna problema sa akong anak ro. Yung. Kuha ang passport ang anak ba yan. Ang problema niya, ang middle name. Kaya ang apelido siya mama. Murag, middle name ang siguro siya mama ang gamiton man. Ay paano yan? Apelido mo hindi? Hindi, pero na ako sa birth. Pero ang sa kuhan, mular ka ng kuniyang mama sa gawas. Siya ito na si bumis ko yun. Ay, yung anak mo dati, nung una. Hmm. Sa unang anak. Asa man dahil mo da Petronos. Andito ka naman ngayon sa Madina ma'am. Nagagaling na namin ng Riyadh. Tapos dito naman kami sa Saudi lipat ngayon. Sa Madina pala. Sa airport. Sa Riyadh kami dati ma'am, sa airport din kami nagtrabaho eh. Kaso nawala kami doon. Nawala yung trabaho namin doon. Nilipat naman kami dito sa Madina. Sa loob ng airport. Liying ka pa po mo. Hindi pa natapos. Medina, di ay mo onsay working ninyo di ay. Ano kayo ma'am yung ano ma'am yung ano mo ba yung nagsusundo ma'am yung bus ma'am? Nakasakay ka na ba ng bus ba galing ng ano, eroplano? Sasakay ka ng bus tapos dadalhin ka doon sa gate sa immigration. Yan po yung ano namin ma'am, yung business ng boss namin. Bus. Mga driver man ng kopod ko. Salamat tos. Ma'am, no problem ma'am. Ito ma'am, taga Cebu po ni ma'am, taga Danao gid ni. Cebuanong dako. Middle name. Last name. Middle name. Mga ba pag anak ko diya, nakasakay ko bus. O yan ma'am.
Yun ang sa boss namin, na business ng boss namin. Kaso na ano kami sa Riyadh nung nag-lockdown, huminto yung mga aeroplano ba? Walang ganong biyahe. Lipat naman bis Manila. Tapos ngayon dito, wala pa rin biyahe dito. Tambay pa rin kami dito ngayon. Wala kaming trabaho. Tao di ay ng Durano ho, Durano. Durano si Durano ba di? Ano ba yung si Durano ba di? Ano ba yung si Durano eh? Ano ba yung si Durano eh? Ano sa Dano? Ha? Weird Dano? Ah. Saan ko mag-inquire? Nakawal ko kung kumang ako sa mga kailan. Hindi nag-request yung mami kanina sa ko. Ah. Nag-friend request yung mami na ako ba? Hindi, namutana din. Ang larga na di siguro sila. Tao ni Durano. Nagplano gani ko adto ko danaw sa Bordeaux kay mag-vlog ba. Sige pa maunlan good. Ah. Ano na boardwalk sa Danau? Wala ko pa may boardwalk sa Danau? May boardwalk na sa Danau. Seawall pa man to? Seawall. Fishport yun, Seawall. Ah. Ang boardwalk sa Naga. Sa Naga pa man di ay daw ma'am ang boardwalk. Ang Danau pa may boardwalk. Sa boardwalk, Seawall pa. Ayan, tapos naman nakadikit na isa ko. Mamaya naman yung isa. Ang imuha man nga kailangan. Okay ra, why work cost? Basta tuloy man ka ang sahod. Ano lang ma'am, sa sweldo naman, gamay ra. Ano lang, ng Tawagan na ako ba diyan? 70% lang sa ano, sa basic namin yung sahod namin kasi wala bang kami, work, maglapit na mag-isang tuig ba. Tambay lang kami din eh. Narinig lang, malakas daw. Wala ng boses. Kadto di ay boardwalk, dati nindot naman to, nawala di ay. Oo. Sabi niya, wala pa daw ngayon boardwalk eh. Start na ko, play ha. Exit na ko, Sige, ma'am, no problem ma'am. Maraming salamat po ha. Maraming salamat ma'am sa pag-help mo sa IWS ko ma'am. Babisahin ka ulit ma'am, bahay mo ma'am. Maraming salamat. Ma'am, at least na 70%. Ma'am. Ganun lang, pang kain lang namin po at saka pang load. Wala na. Yun lang po. Maraming salamat ma'am ha. Maraming salamat. Maraming salamat sa sa pag-help mo sa sa WH ko para matapos ko na. Siguro tapos tong December, maka-apply na ako kay Lolo ba. Ay po Sir Ricky, mega love shout out everyone. Maraming salamat sir, Limes TV Vlog sa mo. Pasok mo sir sa live ko sir, maraming salamat. Maraming salamat ha. Kamusta dyan sir? Malamig din yan sir no? Wala man kay 10 hours lagi, Diyos. Sobra 10 hours yung nandiyan. Marami kong playlist yan, sobrang 10 hours lang, ma'am. Rabiros, kanya tayo pa video lang. Maraming salamat, ma'am Rabiros, pataldor-talo mo. Asa ko ani David mag-play. Kahit yung ano lang, ma'am, yung 9 lang, 9. Pwede na yun. Tamsak po, Sir Ricky. Maraming salamat, Live Steve Vlog sa patamsak ng Sir ha. Ayun po, Sir Ro, si Ma'am Corintang Channel. Dikitan niyo po. Monetize din po rin yan. Taga Cebu, Bisaya din po yan. Tutulungan niya ako sa WH ko magpi-play si Ma'am Corintang. Maraming salamat, Ma'am ha. Kahit yung lang, Ma'am, yung 9 lang yun, Ma'am. Mga konti lang naman siguro, mga 12 hours lang siguro yan o 14 hours. Dito lang ko sa may LS. Ang haba na, ma'am. Sige, ma'am. Maraming salamat, ma'am. Ha? Hi, Corintang. Please connect with me. Thank you po. Sabi ni Lime TV Vlogs. Ayun, ma'am. Si Lime TV Vlogs, ma'am.
taga Bohol, taga ano? Bisaya din to eh, kaso nakatira yata to sa Manila. Monetize na rin po yan. Ano na lang po kayo, dikitan na lang po kayong dalawa. Start na po ho sa may LS ko. Wow, maraming salamat mama. Maraming salamat ma'am Corindang talaga. Hulog ka ng langit sa akin. Yes. Ingat po dyan ma'am. Medyo maulan yata niya sa Cebu ngayon eh. Baha. Wala ba? Maulan lang. Wala lang. Sige po. Number one. Ingat lang po kayo dyan ma'am. Winner o challenge? May challenge po yung number 1. No probs po. Sige ma'am, maraming salamat. Marami akong kaibigan na bili sa akin. Nasaan ang pala? Corindang channel, dan na po. Sabi ni Eric T. Ma'am, dadalabra po sa'yo si Eric T. Ha? Sir, ibaba mong bahay mo sir. Eric T. Para search ka ng ating mga kasama dito. Oh. Madikitan ka nila. Saudi rin po ito si Eric T. Isa. Mabakas lang kayo guys ha, para mabalikan ko kayo. Yan, sabi ni Ma'am Corindang channel. Mabait ito si Ma'am Corindang eh. Nagbibigay ng ayuda sa mga nangangailangan ng WH. Mabakas lang kayo mga guys ha, para mabalikan ko kayo, sabi ni Ma'am Corindang ha. Familiar lagi na ako yung now. Siyang, Di ko ano. Si Corindang. kilala mo yan buddy. Wala, okay, ano siguro. Kita ko na siguro sa Cebu yan. Wala daw anong boardwalk ng buddy? Ay, may boardwalk daw, kaso dati daw. Wala, Seawall. Ha? Seawall. Ang sabi niya kanina, oh, sabi niya. Ang boardwalk, katong sa Naga. Kaso nawala daw. Ha? Kaso nawala daw yung boardwalk. Wala. Seawall. Kadto di ay boardwalk, kadto di ay boardwalk dati nindot man to, nawala di ay sabi niya. Seawall. Seawall. Daga manoro dito. Katong sa Pisport, yun ang gihimong Pisport, gihimo ng Soroyanon. Pero dili siya boardwalk. Korea sa Naga na. Siyempre po host, naranasan ko din yan dati host, kaya alam ko na yan. Hey, ayan, maraming salamat talaga ma'am. Mabati mama, mabait ka talaga ma'am. Yan lang kailangan mong double, na lang. 800. Sobra pa 800, mga 820 siguro. Ganyan. Sana itong December matapos ko na. Tapusan. Bossing, baka nagkatagpo na tayo dati sa Danau ha. Oo nga mo, parang familiar na yung mukha mo eh. Ang sarap siya nga year sa Kanitsumi. Anong years ka daw ma'am? Sabi ma'am. Sabi niya. Baka nakita na kayo nito eh. Sa Mitsubi ka rin ba ba de? Trabaho ka rin? Trabaho sa Trabaho din pala ito ma'am sa Mitsubi ma'am eh. Mitsumi. Ano ba ang pabrika doon? Japanese na company. Anong... Mga pisa yapon, mga daghan. Mga kato sa una, uso pang mga kuda, Olympus. Ano. yung mga pisang mga kuda. Uso pa sa uso pang mga, kanang sa computer. Sa kuan. Mga distak at kuan niya. Baka nalipat yata yun sa Manila sa Laguna. Hindi, ang nauna sa Mitsumi, Bataan. Hmm. Tapos, yung ang Danau, kuha na ang Danau. Bali, nag-kuha sila sa Bataan, nag-training. Boss, LS lang lagi host, padagdag WH. O sige ma'am, ano ma'am, araw-araw ko ng LS ma'am. 2013 to 2015 sa body oh. 2013 to Bago 2015. na. Dili pa ko Saudi yan. Bago ka lang pala ma'am. Saudi ka na rin ba yung 2013? Sa Saudi na yan siya ma'am eh. 2000 pa ko sa Mitsumi. Ako pa yung nagtukod sa Ligi Mitsumi. 2000 pa raw siya. Agoy, basin electrician ni siya dati dito. Ala. Madlungon ako Mitsumi. 2020 para sa ma'am eh. Camera ko assign host, building 1. Oh, sabi niya, building 1. Sa may magnetic. Hello Sir Markup, sabi ni Ma'am Roberos. Hi, Mama Beras! Mitso Dili sila busy ng Mama Beras. Busy yan, nagtatrabaho yan.
Nagpa-BG lang si Ma'am Roberos. Maraming salamat Ma'am Roberos ha, pa-BG mo dyan. 22,000 lang doon sa doon ma'am, sa ano ma'am sa Mitsumi. Maraming salamat na Ma'am Christine Macrayo sa pa-BG mo dyan ma'am ha. Maraming salamat. Kahit busy pa kayo, dito po kayo sa ano ko, sa LS nakatambay. Maraming salamat ha. Nilalamig ako, si body ko hindi nilalamig eh. Ang katawan mo body, mainit. Ang katawan mo. Bugnaw mo sa mga bali. Yes naman, host. Welcome. Kabugnaw sa mga bali. Yes naman host, welcome. Sabi ni Ma'am Roberos Cañete, maraming salamat talaga mama. So kay Eric T, maraming salamat sir ha. Sa ano mo dyan, pa BG mo dyan habang nagtatrabaho ka dyan. Habang nagkakape kayo na pa BG kayo ayos na walang kwenta. Kaya nga nakasando lang, tugnaw kaya ako, lamig ko oh. Grabe. Ate ko na yung tugnaw. Christine Macrayo Fry. Ate ko na yung tugnaw. Grabe si Buddy eh. Pati pa ako nga nilalamig ko. Paano bisa kaya ang mo to? Hindi ka nilalamig Buddy. Di pa gid siya. Kung mabasahin ang tubig, ka na mapilang bugnaw. Playing lang, nangapi mi. O sige Ma'am Christine Macrayo, maraming salamat ha. Pila na tempera ron host. Pila rin ba rin? Temperatura dito, ilan na? Ito na. Tingnan nga kung ilan. Temperatura 15. 15. 7 7 degrees. 7 ma'am. Di pa na kayo bugnaw, 7 na. 7 degree. 7 degrees Celsius. 7 na ngayon ma'am, 7 dito. Lamig no? Wala pa. Ay, may pila ko malamig. Katong sa Riyadh, ang pinaka-bugnaw dito, 4. 4? Dito, tas airport. Eric T, balikan kita maya-maya ha, para di mapiktusan. Oh, yan. Maganda yan. Para, painitin lang makunti pa para hindi tayo mahalata ni Lolo ba na binubudol-budol natin siya. Patutol nga po ba diyo? Kampo di ay ni sa Bisaya host. Oh, mga Bisaya dito ma'am, yung yung kauban natin. Bisaya man ko, kaso Ilonggo. May Ilonggo kong halo. Paano siya ka na mix ba? Mix. Dual citizen mo. Doon sin. Hindi ko gamay na jotay na na gamay ra na na Bisaya, pero hindi ko ka makasalita ng diretso na Tapos Ilonggo ko. Ay katugnaw nagyud. Oo nga, tugnaw na. Ano nga po mo? 4 pa siya. Guys, sa Riyadh dati ma'am grabe rin ang lamig Tugnaw dati. Sa Riyadh, grabe din doon. Nang bumubuka yung bunganga sa lamig. Bumibitak. Abot mi dati 2 Celsius exit. Oh, so lamig talaga doon sa Riyadh. Tugnaw na, buti sana kung may asawa man tayo dito, may kupupanta kaso wala. Nakakaping ito lamig para mainit-init kaso wala naman. Ano lang tayo sa kape lagi, kape. Matanggal ang lamig. Sa balay ram din siya din. Ang iyang caption kay Kuan man sa Simala. Maraming salamat sa 9 million people na nakabidyo sa bahay nila maraming salamat sa inyo. Basketball lang pampainit. Mamaya maglaro na lang kayong basketball. Yan lang libangan namin eh. Bago pa din siya na ulit. Pati kaya na, yung 8 months kayo Saudi pa siya. Bagong uwi lang si Ma'am Corindang, bagong uwi lang. Yung nakakuhan pa siya sa COVID, nakalusot pa. Okay. Mga anong buwan kayo ma'am umuwi ma'am? Corindang sa sa atin. Kaluig yun. Mga ilang buwan na kayo ma'am nakawin yan ma'am. Buti nakalusot kayo sa ma'am, sa lockdown, Saudi. Kasabot ka bukot ba eh? Oh, bukot. Tagok. Magano ka na lang yun. Magsulod. Sulod ka na sa loob. Bukot na lang basta. Ganun sa akin, bukot. Ha? Amo sa inyo ha? Magbukot Bukot ka habol? Magbukot ka na lang yan sa loob nyo. Ganyan. Nagbukot ba yun? Walang labas-labas ba? Bukot.
Maraming salamat sa 10 million people na nakatambay sa Venice ha. Na maraming salamat sa inyo. At nakapasok kayo dito sa LS ni host na kahit walang kwentaban, dito pa rin kayo nagtsatsaga na makipag-usap kay host. December 1 siya naka-holiday ba din? Bago lang. Bago lang. Kuan? Kauwi mo pa lang pala, ma'am. Oo. Ang galing mo naman. Kami, ayaw kayo pauwi ng amo namin. Yan, pag-gaga, naka-holiday ko. Di ka siya albaha? Oh? Kapatid mo? Gagaw na ko. Kamag-anak? Albaha? Tayo lang ayaw pauwi ng amo natin eh. Maganda rin sa Albaha, malamig din ngayon doon. Tanawa na ako ay vlog host. Grabe ka hustle pag uli na ako ay. May... mamaya. Kinahanglan pa man ka magpa-kuan sa Red Cross, magpa-register. Susunduin ka. Tapos... Diretso kasi po ma'am? Diretso kasi po pag uwi mo ma'am? Manila, gyapon. Kanang Manila to Cebu, grabe ka crowded ba? Oh. Pero okay lang, at least nakauwi na kayo ma'am. December, abutin kayo ng Pasko din sa atin. Kami, ayaw kami pauwi ng amo namin. Bukot na kami dito eh. Simula nung March pa kami walang trabaho. Ay, hindi lang March ah. Pangunta na ba diya? Sa ilalabit sa Barili ba diya? Itong na may mga resorts diya. Okay po. Ito, tanong mo balik. Saan ka na ma'am? Sa Barili? Dagang resort na ma'am. Gilakan doon niya ba diya? Ha? Gilakan doon niya po. Kaya mo yan. Oh. Gila ka na ako ang host. Sabi ko, I miss my family badly. Iniyakan? Iniyakan oh? Iniyakan? Gilakan ba? Iniyakan ba? Hindi host kasi mag-solve pa sa Manila. Wala pa lang connecting flight. Ikan sa Hada na punta sa A. Buti na dala sa acting yung amo mo ma'am. Kami, kahit anong gawin namin ma'am, video pa eh. Ayaw ko ipawiin eh. Nagpatulpo na. Nagpatal ba? Salamat kami Christian Macrayo ay dito pa rin. Japitan ni Busing, kining na ay fish port. Sarap doon pala. Namias kilaw dito eh. Fish port? Magyan baka nasa sige kung agad na ito moldball. Malbol. Mo ta ko isuon moldball to ilan. Sige to basket dito. Ganda pa no? Ganda pag sa dagat no? Lapit dagat. Pan na. Pero iba naman, gusto naman nila sa bundok. Ayaw naman sa dagat. Ako siguro magpuyong daplin sa dagat. Hindi na siguro makita siguro. Dramahan lang yan sila host para pauwiin. Kami ma'am, kahit ano namin ng drama ma'am. Inano na nga namin yung minumura na yung amo nung doon sa mga kasama namin eh. Ayaw pa pauwi. Nagdradrama na yung mga kasama namin. Nagsususpense naman ang amo namin. May patawagan na kay Tolpo, kay Presidente. Sila doon. Ngayon, nagpabombo na naman. Wala pa rin. Kami dito, ano lang kami dito eh. Sila lang muna doon, kami lang dito, back up lang kami. Sabi ni Madam, wait daw niya ako after 1 month, baka magbago daw isip ko at bumalik. Babalik ka pa naman yata, ma'am? Hindi na. May sahod na sa YouTube. $1,000 ang sahod niya sa YouTube. May balik siya di rin. Ilares Wildo. Sumasag ka sa YouTube, ma'am? Ma'am Korindang? Magian rani mo ang Barili Busing, padulong malbual o yan may higa, may sa tanong may kapatid. Sa tawa siya. Yan, mag-vlogger ka na lang yan, ma'am. Okay pa, ma'am. Malaki na sigurado, ma'am, no? Ay, hindi po. Nakasad ba to? Nakasad ko na ba, ma'am? Kasi bago ko pa lang naman mo eh. Silingan ni sila ni doon nila kung ba ito Alas 8 pa lang. si Boy, isa to? Sa Boy Tapang. Boy Tapang. Gahit di ay naamo ninyo, host. Oo. May sarado pa. Kasi pag pinauwi niya kami, ma'am, at pag bumalik yung negosyo niya, wala siyang tao na ipasok.
gusto niya, may tao muna papalit sa amin bago kayo pauwiin. Eh, kaso mahirap naman kumuha ng tao ngayon sa Pilipinas. Kasi kinahanglan man gud niya Pinoy kay ang ibang lahi di ka pasar sa airport. Una nga iyang yung gikuha ng mga Pinoy. Pinoy kit. Gunitan maayo. Hindi meron din ang papunta pa ng Ayaw po na host, tambay-tambay na muna. Oo ma'am, okay na yun ma'am, ilibangan ka naman eh. At least paano, kikita tayo ng konti pag umuwi tayo. I-vlog mo yung mga ano yan, yung mga ano ma'am, sumisikat ma'am, yung sa Cebu pa ma'am, yung mga seaside, mga tulay na ginagawa doon. Sumisikat yan sa ano sa YouTube. Hindi pa host, matagal pa ang sahod kasi mahirap pagilapin ng dolyares man eh. Sige ma'am, maganda na tayo ma'am, magtulungan na lang tayo sa ano, sa patalastas natin, mag-play tayo ng patalastas ba? Mahirap kasi pa, yung pin daw, matagal dumating. So, may sumisikat dyan taga Cebu ma'am eh, yung minablog niya lang yung mga ano, mga tulay dyan sa Cebu. Yung pinapagawa mo ba di? Si Bay Fishing. Oo. Si Ryan KSEE. Si Walk Around. Yung mga nagpipisport dyan ma'am, mga isda dyan ma'am, yan mo, i-vlog mo ma'am. Yung mga isda dyan, yung pag mga hinahango sa pisport ba, yan i-vlog mo, maganda yan. Mga Jud Bito, yan din sabi ni Madam kasi close pa ang mga agency ngayon. Oo nga, close pa. Mahirap makabalik dito. Host BG naman work na. Sige, Ma'am Roberos, maraming salamat ha. Tapos ka na recess, Ma'am Roberos. Nasa sunod, I'm going to CR. Maulan pa kasi dito, host, kaya mahirap gumala. Oo, ma'am. Pero ayos yun, ma'am. Maraming magawang ano dyan, content dyan sa inyo, Cebu. Mga beach. Kaya dyan sa ila, dapat ba din, may nito suruyan ba din? Daghan na ang kuhan sila. Mga beach dyan, yung mga magandang tanawin dyan sa Cebu. Pools. Pools, oh. Nada tanan sa south. 2 times na nga ako nag-request ng pin ko, host. Wala pa. Daghan sa nang guwapa niya ba din? Sa, no? Sa south. Eh, hindi ba Wala naman kasi gwapa naman si ma'am eh. 2 times na nag-request ng pin ko, host. Yung iba may ginagawa sila ma'am para mapadali yung pin nila. Hindi ko lang na ano. Hindi ko na ano, may ginagawa sila. Tawag yun? Hindi, yan lagi. Di rin pa ka sa Saudi, magkuhan na ka, pa-register na ka sa Red Cross. Hindi Para ikabot mo sa Manila, katong imuhang code, mo nga ito yung may pakita. Hindi yung pin sa ano pa din sa YouTube. Sa YouTube? Para sa sweldo mo. Di ba send naman to sa imuha imong pan ka? Oo, may send ka sa munisipyo yan eh. Tapos, Eh, iba matagal. Kasi may ano kasi lockdown, ano pa kasi, kaya matagal oh. ang courier o may lockdown. Eh, ewan ko, din yan sa munisipyo eh, matagal talaga pag gano'n eh. Atik na yung host ba? sabi nga ni, ano ma'am ni kabayan mo, diyan ko na sa South, dami ko nung gwapa. Eh sabi ko, hindi naman kataka-taka kasi gwapa naman si Ma'am Corindang, sabi ko eh. Hindi naman kataka-taka. Request lang ang shortcut sa Pinos. Pero malaki naman ma'am, yata yung revenue mo na ma'am. Mga magkano na revenue mo ma'am, may $500 na ba? Ako, magkasahod na ako ng $100 sa isang buwan, okay na. Yamat. 5,000 na rin yun. May bago nga kami napuntahan na hilltop sa Palatdan. Hilltop, mataas na bundok. Sa Palatdan. Palatdan? Ang batas ang palatdan? Barili siguro yun na. So parilis man niya gapon na ma'am, yung Palatdan. Tikang mga bago ron na to, bagong resort, mga bago. Tawa si ma'am ah. Malaki na siguro revenue nito ni Ma'am Corindang pa. Sana ma-monetize na para maka ano rin ng revenue na tinatawag ba. Excited. Maraming salamat talaga ma'am sa pagtulong mo sa akin ma'am. Para may revenue ka ba rin? Ulit ni mo ba rin? Maglukat kang gayar? Wala yan, pre-tax. Pre-tax yan. May revenue sa bayar.
Linsibol TV. Hi ma'am, maraming salamat sa pagpasok ha. Ito, Linsibol TV. Nagamit ang jacket ba? Wala din ita sa YouTube eh. Wala, diretso na yun eh. Kukunin mo lang sa ano yun eh. Sa kwarto padala. Oo, sa Western Union. May pa din Mga Diyos. sa Saan ka pa maghanap ng 5K kada buwan? Oo nga, grabe ka talaga. Marili ka mo bago na siguro. Yes po, barili din po. Oh. Ay po, Linsibol TV. Salamat sa pa-watching mo dyan ha. Sino man Linsibol TV? Parang kilala ko to ha. Ha? Linsibol. Mamaya. Tingnan na kita. Ang gawa ka ng bahay mo, Linsibol TV, para malikitan ka natin mga kasama dito. Naman, nagbabak na pati. Ayun na pala eh. Tamsak lang sa akin, Premier, at mag-iwan ng bakas para balikan salamat. Alam na, premier lang din pati. Ayan po, mga kaibigan natin, oh. Alas 5 pa pati. Dikitan po natin si Linsibol TV at saka tamsakan po natin yung premiere niya. Mga kaibigan ko. Ating kaibigan yan. Bisaya ka rin, Ma'am Linsibol TV. Mamaya, Ma'am, tamsakan kita, Ma'am. Ni-screenshot ko na, Ma'am, yung ano mo, premiere mo. Tamsakan kita mamaya pagtapos ko mag-LS, Ma'am. LS. Maraming salamat talaga, Ma'am, sa pagpasok mo sa ano ko, Ma'am, sa Lupig sila. sa LS ko, Linsibol TV. Nangilangan talaga ko ng WH, Ma'am. Maraming salamat sa Lagyan ba pagpasok ni mo. siya ba din? Lynchable. Iling ko mga host para mauna pa masira lapi ko kaysa makasahod ako. Wala. Ano ba? Kaya okay lang yun, basta mag-ipon ka na mag-ipon ng revenue eh. Bibigay naman lahat yun eh. Isang bagsak, alam mo ba, 4 months na hindi ka nakasahod. Isang pagsahod ka rin, big time ka naman, pwede ka naman makabili ulit ng lapi. Kaya panay lang ako upload na ngayon, host. Bahala na kung may manood. Sige, Ma'am, bisitahin ko mamaya. Laruin ko yung mga, ano mamaya, harang mo. Puro cellphone nga lang yung gabi ka, Ma'am. May 3 naman to, pero ano yung ito mamaya sa'yo? Repli ko yung iba, yung mga harang mo. Para makatulong naman. Magtulungan lang tayo dito. Lolo, ano yun natin si Lolo ba? Budol-budulin natin. Tabian kayo ka, host. Tingnan mo, puro name ko na ha. Tabian kayo, host. Host. Tingnan mo, puro name ko na ha. Puro. Ang tabian. Tabian mo nang. Pa madaldal. Dal-dalo. Kaya nga parang nag-ipon lang ba? Oh, okay ma'am. Habang nag-enjoy tayo sa YouTube ba, hindi natin alam pala may nakaipon na pala tayo doon sa ano, kay Lolo. Parang ano lang to, laro-laro lang ba? Noong una ko laro-laro lang, pero ngayon sinuseryoso ko na. Marami tayong mga kaibigan ba? Kaya nga, parang nag-ipon. Parang kailan lang. Lagyan mo dyan, madaming ninja ka. CP mo, host. Ibudol mo si Lolo. Oh, marami itong, ano ma'am, marami itong, ano. Itong cellphone ko na yan, yung ano ko ngayon, ano yan? 12. Ito naman, 4. Itong isa naman, 3. Gagawa, marami. Tinataman na kasi gumawa ng ninja eh. Bibili pa ako ng isa eh. Pag may pera, mabili pa ako isang ano, cellphone. Para marami. Si Ma'am Christine Macarayo ay maraming salamat Ma'am Christine Macarayo sa pabiji-biji mo yan Ma'am Christine. Malaking bagay po ito Ma'am Christine na sa WHR ka sa yung pabiji-biji mo dyan. Kayo ni Ma'am Baberos. Habang kayo nagtatrabaho ay nakabiji pa rin po kayo sa akin. Maraming salamat po Malaking tulong ito Ma'am. Yan si Ma'am Christine, malapit na yung Moni ba? Sa 3 months ko na Moni host, $25 pa ha, Diyos mio. Ano mo lang ma'am, 3 months na yan, $25, hindi ko pa nakapat isang daan. Grabe naman. Wala kang mga kaibigan na ano? Ay mamaya, dagdagan natin yung $25 mo. Mga dagdagan natin yan ng mga $5 o di may $30 ka na.
Ibisitahin ko mga bahay mo, ma'am. Busy nila ballroom pa diyan. Nanimba siguro. Taga-ball. Busy yun. Linggo ngayon, di ba? Busy studio ron. Pastor rin ano. May ano yan, magwali. $25. Ang uban, yung mapagamat mo doon, pista sa liki. Basta sa liki. Ha? Cebu. Pista liki. Sa Cebu yan. Mahirap ko rin, Nos. Uy, promise. Oo, hirap ba talaga? Paano ba, hindi na ba pwede ma-play yung ano mo, yung mga ninja mo pag namuni ka na? Hindi daw pwede yun, sabi nila. Ako pong, ito naman cellphone ko, iba-iba ito yung ano, yung ma-feel mo yan, host, pag muni ka na, ha? Masabi mo talaga, OMG. Hindi ba pwede, ma'am, yung mga ninja mo i-play pag ano, pag namuni ka na sa ano mo, sa account mo? Oh, Sumeros, balik naman. Tamsak host, Ninja ni Yam Eronico. Ay, maraming salamat, Ma'am Eronico. Nandito na yung maganda kong kaibigan, si Ma'am Yam Eronico. Ito, malapit na rin ito, Ma'am Moni. Advance, ha? Ma'am, congrats. Si Ma'am Roberos Kagitian dito rin ay pa-BG-BG, Ma'am Roberos. Siguro mamaya man. Kaibigan ko maganda rin yan si Ma'am Roberos Kanyete from Kuwait. Maraming salamat, Ma'am Roberos, ha? Sa ano mo, Ma'am, pa-BG-BG dyan ni Ma'am Christine Macarayo. Kahit busy po kayo, dito pa rin po kayo sa bahay ni host. Pwede, host. Uy, basta wala. Mag-ano ko lang ba din? Mag-separate ka ng main account. Pwede, host. Basta wala doon ang main account mo. Oh, ma'am, wala na nga dito. Dalawa. Pwede pala to. Andito yung main account ko sa isa eh. Ito, wala yan. Iba-iba ang account yan. Ito yung dalawang play ko. Kulang pa ng isa para tatlo. Palit na po itong cellphone. Ha? Palit na po ito. May pira na. Pag-umuni na. Kurindang channel, mga ninjang alam. Ma'am, yung meron ni Cole, nandito po, ma'am. Kurindang channel mo. Magdikitan kayo, ma'am. Para, ano, kaibigan po natin yan. Kakauwi lang po galing Saudi. Team Solids. Tapos siya, ma'am, nang monetize na po yan. Kaso yung 3 months niya pa lang, ma'am, $25 pa lang. Mahina kasi ano eh. Yung nag-play sa ano niya. Kaya konti pa lang yung revenue niya. So Diyos, baka tapos na ako, WS, 9 WS na lang kulang. Ay, yan, congrats, ma'am. Matatapos na si ma'am yung Eronico ngayon. May revenue na rin siya ba din? Matatapos pa lang siya. Tapos na pala. Hindi, pag matapos may revenue na siya. Wala pa. Ay, Ano, mag-ano na kasama? siya. Simula na siya ng revenue. Pag monetize, mag-apply pa siya ng ano. Every pa nakuha rin ng requirements. I-apply niya na kay Lolo na tapos na niya ng requirements. Tapos, na-message siya. Monetize na siya. Magbigyan na siya ng patalastas. Ayun. Gano'n na simula ng revenue. Sana kami din. Pero sa may nanay ba din? Tapos nakasala college ba din? Tapos di mo di mo ma-submit ang kuhan? Ang mong mga requirements? Wala po. Sabit mo. Hindi ka lang isabit Hindi, mo. sa mga YouTube ka lang ba? Huwag ka kay Balo, taas na din kayo mong kuhan. Tapos wala rin mo ipakialaman ba? Wala ka. Wala na. Wala, hindi ka nag-apply eh. Doon ka mag-play sa CP na wala nakalag-in ang Minwas. Hindi to nakalag-in tong ano ko, ang dalawa ko. Wow, congrats advance Yam Eronico. Play na kita host mamaya. Yes! Yan, gusto ko kayo mga ko. Ganda talaga to si Ma'am eh. Ma'am Yam, si Ma'am Corintang channel, Ma'am. Ano rin po yan, taga Cebu. Kaibiganin po natin yan. Monetize na rin po yan, Ma'am. Sa tindahan ba din? Wala pa, sarap pa nga. Thanks, Corintang channel. Ayan, nagkaibigan natin dalawa ko mga Wala na kaibigan. kami. Maraming salamat sa inyo, ha. Double check nyo videos mo bago apply kasi strict pa na si Lolo ngayon. Kasama ko sa GC 10-minute YouTube account channel niya. Pag-apply, ha? Bakit kaya, ma'am? Ako wala naman akong CPR, ma'am eh. Ano lang, kaso may mga Reyes content ako eh. Pero hindi naman, wala namang ano,
copyright siya nakalagay. Apat ko gadget link ko sa iyo mamaya. Aba, ayan si Ma'am Yarnico. Maraming salamat talaga kay Ma'am Yarnico. Ganda talaga siya. From Bahrain. Kaibigan ko. Kagigising pa lang yan, maganda na. Ito yung kaibigan ko si Ma'am Yam Yarnico taga Bahrain na maganda sa Bahrain. Pinamaganda sa Bahrain to si Ma'am Yam eh. Miga love shout out Eric T. Sabi ni Ma'am Yam Yarnico si ano yan Ma'am eh, yung bola na yata yan, bola ng vlogger LL, bola ng vlog. Si Ma'am Jim Macarayo po ay pa-BG lang po. Maraming salamat Ma'am Jim Macarayo ha. Yan si Ma'am Jim malapit na rin mamuna yan. Advance niya ni Ma'am Yam Yarnico ha. Advance. Congrats. Malapit na kay Mamuni. Wow, sana all may 4 na gadget i-play lagi. Yeah. Yan mga kaibigan ko kasi yan Ma'am eh. Mga totoong kaibigan ko ba. Si Ma'am Yam Yarnico. Taga ano yun Ma'am? Taga Bohol. Bohol with love. Malinis account ko lahat. Wala ako sa PR at strike. Yan. Pagkabila, tangan. Yan, mga ilang linggo ko lang yan. Mga 4 araw lang siguro yan Ma'am. Bigyan ka na ni Lolo. Hi sis Christine and sis Raveros. Sabi ni Ma'am Yam Yarnico. Basta check mo sa Chrome host. Restriction section, mahirap pag may reuse. Oh, wala naman ako si CPR Ma'am, lagi ko chinecheck. At saka strike, wala naman. May reuse ako pero chinecheck ko yan. Dati may CPR ko pero burak ko na yun. Ngayon wala na. Lagi ko chinecheck yan. Sa Chrome. Maraming salamat talaga sa pagpasok niyo sa akin na Ma'am Corendang Channel. Sa pag-play mo Ma'am, maraming salamat ha. Kay Ma'am yan, Yarnico, kay Ma'am Jimo Carayo, advance sa inyo ha. Malapit na kayo. Kami na lang, wala pa. Sa Ma'am Roberos Cañete, pa BG, maraming salamat Ma'am Roberos ha. Mukha siguro ako mag-apply host para may sobrang oras ko. Oh, ganyan talaga Ma'am. Pasobrahan mo dapat para sigurado ba. So hindi talaga dapat may organic friend yun. Kaya mahirap na kasi di tayo sikat. Oh, ganoon talaga Ma'am. Buti sana kung si Ivana Alawi tayo eh, maglalaba lang tayo tapos ano na, tawag yun, viral na. Tayo, ultimo magtatrabaho lang tayo. Hello Ma'am Yam, sabi ni Ma'am Roberos Cañete. Mamaya start na ako play sa inyo. Unahin kita kasi ipa-play ko si Nolimar dito. Pa-birthday ko sa kanya. Oh, sige Ma'am. Nag-play rin nga rin ako kay Nolimar kagabi Ma'am. Nakatapos ako ng 12 hours niya. Mga tupor na rin siguro niya si Toto Nolimar. Nag-ano kayo siguro, nag-pastor ngayon yun eh. Linggo. May mas yun. Hi Yam, sabi ni Eric T. Pag nag-channel, masaya pag madami na muna. Oo nga. Sa grupo namin na ano na sila na muna eh. 4. Ay mag-4 pa lang sila. Ilan pa kami hindi na muna mga 4 din. Mga 4 pa din kami hindi na muna sila mga muna na. Nag-apply ako dati. 4,004 lang WH ko ha. Buti na ano agad kayo Ma'am no. Na-monetize agad kayo, no? 4,004 lang. Kaya nga, minutes pa lang, grabe na ang views. Oh. Musta Eric T, sabi ni Ma'am Yam Yarnico. Huwag ka mag-alala Ma'am Corinda nga, bibisitahin mamaya yung channel mo pagtapos ka mag-live stream. Maglaro ng harang para kahit paano makatulong din. Maraming salamat sa 10 million na nakabantay sa bahay niya sa. Maraming salamat sa inyo. Nilalamig ako bati ko, hindi ka nilalamig. Grabe ka naman. Grabe yung balat mo Hindi ka nilalamig. Mahina yung hangin. Ayun na. Yung tenga to nilalamig na.
Ikaw hindi pa. Sobra siguro ako 4K today kasi always man 130 WH every day dagdag. Oh, grabe talaga si ma'am, oh. 130 every day. Ay! Nakakatawa kaya ganyan, host. Kami, 3 kami, tapos 8 na ang money. Tulungan lang talaga. Oo nga, ma'am. Ganun talaga, ma'am. Tulungan ba? Kasi wala namang ibang mag-play sa ano, susunod eh. Mga harang-harang mo, kundi yung mga kaibigan mo lang din. Yung iba, panoorin lang. Tapos yung harang, skip lang. O, di ba? Okay lang yan, meron ko, sabi ni Eric T. DM mo nga yung ma'am Yam. Malamig na talaga sa Saudi. Gahi na siya, host, ha? Baka talaga bagyo na siya, ha? Matigas. Yeah. Matigas ka na daw. Host, busy lang phone ko. Ligo muna ako. Sige, ma'am. Ma'am Yam. Maraming salamat, ma'am Yam, ha? Maraming salamat, ma'am Yam. Meron ko sa pabiji-biji mo dyan. Binibili ko ng tubig, ano? Sa gabi na alas 6 na. Dami yung kapitbahay bagyo. Bagyo. Yung asawa ko bagyo rin. Sana matapos tong December, mamuni na ako. Matapos ko na yung, yung WH ko. Di man tayo sikat, kaya tayo mga small YouTuber na lang tulungan. Oo nga, ma'am. Ganun naman talaga, bubudol-budulin natin si Lolo. May pasok kasi kaya ligo muna. Sige, ma'am Yam. Ligo muna. Dito, grabe ka. Igang ko, bisan kaulanon. Sugba ba? Igang ba di igang? Sugba. Mainit. Ino ba? Ang away ligo ba? Ito, host, grabe ka. Init. Uy, bisan kaulanon. Oh. Ina, wala ligo. Munang gigagigam. Ligo sa ulan ba? No, nilalamig ako yung kasama ko, nilalamig ko, grabe ng balat nito. Siguro hindi ako naligo siguro eh, kaya nilalamig ako eh. Naligo naman ako kahapon ah. Kaso may init ang tubig. Tawa si mama. Baka may ginagawa po kayo dyan, mama. Magtrabaho lang muna kayo, mama. Mahaba na yung oras na nabigay mo sa akin, mama. Sa walang kwentang LS. Maraming salamat, mama. Dili na patanawon kung may kwenta. Matalino pa man to si Lolo. Kaya mo lang siya, kahit matalino siya, wala siyang magawa sa Pilipino. Saan ba bahay yan ni Lolo at punta natin doon? Paluin din natin. Saan ba nakatira to si Lolo, ma'am? May alam ka ba kung saan nakatira to? Sabi ni ano natin, hindi kamote eh. Kakabitin na lang yan si Lolo eh. Nanglan, maka-abot na kayo sa abot na matay lolo. Nahulaan talaga ni Busing ba? Di pa talaga ako nakaligo kasi walang tubig. Makawin lang eh. Maulan naman, mama. Bakit wala ka tubig na ipon? Bagyo naman, di. Magagabi pa babalik ng tubig ito. Maulan na. Sarap maligo sa ulan ngayon. Ang lakas ng tubig dyan sa south. Hmm? Oh. Eric T, pabidyo-bidyo. Maraming salamat, Sir Eric T, sa pabidyo-bidyo mo dyan, sir. Kahit may trabaho po kayo, nandito pa rin kayo sa ilis ko. Maraming salamat talaga. Sa mga kaibigan ko na pabidyo-bidyo dyan, maraming salamat talaga sa inyo. Malaking tulong po ito na bigay niyo sa akin. Tatanawin ko po ito na malaking utang na loob.
Nasa Pinas na kasi ako, host. Wala nang magtawag na tali, yala ha. Ma'am. Maganda pag nandiyan talaga sa Pinas, nakarelax-relax talaga isip natin. Hindi ka pag dito tayo sa Saudi. Jaldi. Yala, jaldi. Sura. Sabi. Kumapi, sura. Dito. Hindi natin hawak yung oras natin dito eh. May amo tayo eh. Pag yan sa atin, bahala. Diyan matulog ang gusto mo. Ikaw na yung boss. Babawasan tayo ng isang tao dito sa taas. Naman. Bakit? Sure. Saan? Pupunta sa baba. Lumipat na, akala ko na nalipat na. Naaway niyo daw kasi kaya nagtutulungan niyo daw eh. Ayun. Wala. Work mode namin host. O sige Ma'am G, magkarayang. Maraming salamat Ma'am G ha. Host, basta pang nasa LS, magreklamo talaga ang host kasi madaldal ako. Nakapagod kaya magbasa. Gusto ko nga may madaldal ako nga para gusto mo basa ba? Hindi mabaho ang baba ba? Oo. Sige sa teksturya. Dagdag points din yun Ma'am, yung maraming Di ba? maraming basag-basahin, maraming chat ba? Dagdag LS din yan. Dagdag points. Yung sa di ko ba nga tagtibar na. Bilang din sa live yan eh. Okay ka natin sa tayo. Wala, nagtataka ako yan nung inano mo kanina Saan sa lumipat? sa baba kinatuto. Kasi, Kasi nagtaka ko ba't nilabas lahat ng gamit mo eh. saan labas? Hindi siya Ang aga naglabas ng gamit para di makita ba? Para magtatanan ba? Dito host, patay na lang gala-gala sa white kasi di naman makalabas kami kasi murang ako ma'am. Pati Mas- noodles tayo pati. Sige, lamat pa rin. Mas nindot sa lang na YouTube ba di kay makasunoy ka sige ba? Oo. Naam kay pa sa akin, laag ko kay mag-YouTube. Di ba? Oo. Makasibat sa balay ba? Hindi rin ako mag-YouTube sa ko. Mag-motovlog sa ko. Para Simula ka na kasi ba, Pagkuli na kay suruyo na ko di buksi ba? dapat ganyan ko gumawa kasi paabang marami subscriber yung kailangan eh. Sa oras walang problema eh. Ha? Sa oras walang problema, yung sa subscriber yung mahirap ngayon. Dati mabilis lang mag-subscriber, ngayon mahirap na ngayon. Yung oras madali lang yan eh, marami tayong kaibigan, ma-play tayo eh, yung subscriber mahirap. Naging nalalaga si Lolo. Malaki kasi ang WH pag mabilis ang galaw sa chatbox host. Oo nga ma'am, ganun talaga. Ito kasi ma'am, sinasabihan ko na magsimula sa ngayon para marami siyang subscriber ba, sama-sama sa akin ba, para maturuan ko siya. Eh sabi niya, pag-uwi niya lang daw niya sa Cebu, magmotor sa Dabla. Ang motor siya, yun ang gusto niya. Dapat dito habang ngayon pa lang, may marami ka ng subscriber para pag-uwi mo, content na lang yung mo. Kaso iba naman kasi, binibili. Pwede ka naman bumili kung gusto mo. Bibili mo yung sub mo, tsaka binibili. Asa ang pala Tsaka tayo? oras. Meron bibinta. Oh? Kaso, Yan sa mga pag-transfer. marami, ano nga sa'yo, i-subscribe na, dami sang gadget, marami sang Balik na na niyan po, ipasa sa Oo. mga anak. Dati, 1 piso isang Oh? isang sub, bali 1,000 din at saka yung Balik, yung sa oras, video. sa oras. Yung video, sige niya, play yan, ha? Gawa ka rin ng video mo marami. Noodles. Sige, salamat pa rin. Mali. Sige. Sakmay na to. Panay lagas na yun. Mayroon na yun, panay lagas yung na yun eh. Bibili yung iba. Kailangan marami kang video para yun ang ipi-play niya. Oo. Balik. Noodles tayo? O kaya nga kasi tong viewers mo pwede itong magdikit sa kanya din. Oo nga eh, sabi ko sa kanya eh. Kasi dinidikitan niya kayo ma'am eh. Tapos siya, walang bobring sa kanya. Sakti lang ma'am, kay Nicolin ako. Muapil lang yapon ko sa inyong grupo. Sige. Karon kay wapa ko makita nga unsay akong himuon. Di ba magbili tayo sa di ba nag-YouTube na ka, nag-video ka, magbili tayo. Pumunta tayo sa di ba sa dati, nag-video ka, punta tayo sa Harats. Mag-video ta, mag-grocery, mag-video ta manoroy, ingnon sa ta. May muna kay kurtaan, kami diri lisod na gid kami. Di ba? Sikreto lang usap ni diri. Base pwede mong
imong upo didikit sa kuha. Baba ka sir ng ibaba mo yung ano mo sir, yung ano mo. Yung bahay mo diyan, baba mo. Para madikitan ka to ng kasama ko. Madami na ganyan ho sa business na nila ba. Nagplano na nga ako na mag-business din ng WH. Oh, meron iba? Yung may iba akong kasama ang bibili. 1 piso yata isang oras. Business na nila yan. Pag marami ka talagang ano, gadget. Business. Maraming salamat talaga Ma'am Corindang sa channel sa pagpasok mo sa akin ha. May nakausap ako. Yung maganda nga ano ngayon ma'am, yung Oh! kung may sahod siya, na Yung TV mo. magtulong tayo sa mga ano ba, yung mga matatanda. Yung TV yun, mo, kunin ko? madali tayo Hindi, masikip na yan makita. lang, so. Masikip na. Lagay mo doon. Sige bossing, ipin lang ako apit sa kay 23 kabuok ako Ninja Bills. Isulod na ko ni tanan para instant na kay 23 na dayon o. Ayun. Maraming salamat Ma'am Corindang ha. Ayun niya kasi ma'am gusto niya dyan na lang daw sa Cebu eh. Nasabihan ko na nga sa para makarami siya ng subs ayun na. Si Ma'am Yam, meron ko po yung nagbaba po kanya ng premiere. Tamsakan po natin mga kaibigan yung ano, yung binabaw na premiere ni Ma'am Yam, mamaya po yan. Yam, Eronico. Ayan po Ma'am Corintang sa nila si Ma'am Yam Eronico. Pangalan po niyan. Yam, Eronico po yung ano niyan. Yung account. Yan host, baka pwede yan lang, baka salamat. Ano yung ano mo sir? Hindi ko makita yung binawa mo Eric T. Eric T. Nagbaba siya balay? Wala nga Corindang channel, tabian kayo ko host no? Hindi ma'am, ayos lang yun ma'am. Yan. Maganda nga yun ma'am, para dagdag sa ano ko ba, dagdag points ko. Sige ano ba? Eric T ba yan? Okay. Ha? Alam ko si Bula na yun Eric T? Wala. Pero panday-panday ba? Ulit na ako buhat ko sa gahianan sa sakyanan ba? Para sakyanan na lang ko. Sir Marcaps, patamsak sa premiere ko. Oo. Problema, gano'n. Ayan na si Ma'am Yam meron ko. Tayo pa. Iwasunsan na yung Ayun ma'am, natamsakan ko na niya ma'am. ang wall sa kasilpon mo. Nakakita ka. Dalawa cellphone nito Mas tabian ko ni mo Ma'am Corintang channel, nag-ilis pa lang ko Ayan ma'am, si Ma'am Yam meron ko. Mabait na kaibigan to. Sa barin to ma'am. Hindi na pala makita kapag nababa host. Nagbaba na ako ng kubo ko. Bakit kaya hindi makita no? Kaya kang kuhan. Kakuhan ka nila ba? Katong kang kurindang ba? Kay Ma'am Corindang kanina hindi rin makita. Bakit kaya? Kinsa mo nagkuhan nga ba si Eric? Wala naman akong ginawa. Bakit yung premiere nila okay naman? Di na pala makita. Di nga Sige, tamsakan ko muna premiere niya host. Sige, Ma'am Corindang. No problem, Ma'am. Yan si Ma'am yan po. Mabait po natin kaibigan yan, Ma'am Corindang. Lain mo ni nga Eric. Ma'am Yam Ernico, dan tamsak. Na, sabi ni Eric T. Corindang channel. Ernico, OTWO. Mabait po itong kaibigan natin, Ma'am Corindang, si Ma'am Yam Ernico po. Mabait po yan. Saka maganda po. Saka pa rin. Hindi ka ano ba yung ano nga sir na tunay mong pangalan? Bola Bola LL. Wala, daghan mo yung Eric T. Hindi mamanual. Ayun ba di Bola LL. Bolano yun. Bolano 2. LL yan. LL. Ay kung 1-1 na dito. Ayan, LL yan. Bolano. LL TV.
Sabi ko, paano nang ilan ah? Lolo. Pibi. Wala. Anyari. Dito yun sa ano, dito yun. Nara. Sa, taga Muna na yun. ni, murag muna ni, balikan na sila siya. Yan yan. Ano eh? Oo, yan yan. Ito na sir ha. Sir, Ade. bola no, Mali. LL dito na, dito na kani katabi ko, ni body ko. Baba mo bahay mo, Eric. Hindi Hindi nga. nga po din siya sa Saudi ba din? Ma'am, si ano yan ma'am, si Boholano LL yan ma'am. Oo. Yam. Bakit Si Eric. Ano ko Hindi na lang yan. Ah, ina mo na, ano ko camel? Oo. Siya yan. Mo na siya ni? Oo, sir. Ano ko na siya camel lagi? Hindi na. Hindi kasi maano ma'am, yung pag binababa nila ma'am, at nawawala. Ganon din kanina sa ma'am Corindang channel. Magbaba ng bahay, hindi ano, nabubura. Dan thumbs up. Ironico, dikit na pala tayo. Oh, makadikit na pala kayo ni Ma'am Corindang at saka si Ma'am Yam. Ironico eh. Di makita Ma'am Yam, 2 beses na ako nagbaba. Bakit kaya ano? Ano kaya problema May ngayon? problema sa imong pan siguro ba din? Ha? May problema siguro. Hindi ah. Ito lang, di maka-call. Eh, dapat. Talabas din dito. Wala yan. Walang problema yan. Ah, pero makababa lang yung uban. Oo, Sa yung kanina, iba, nakababa no? si Roberos. Bawal na kasi daw host. Bawal na kasi daw host. Only the host daw. Ah, yung ano lang host yung mababa. Bakit dili makita ako daw search sa bahay mo? Ako mababa pala no. Sige nga, hanap nga ako dito ng baba ng kay Boholano. Ako mababa ng bahay niyo ha. Boholano LL. Dagko din kanding ano sila. Oh. Maghanap tayo ng short video mo dito sir ha. Ah, kaya nabuhay sa kanding. 4 minutes ko pin. Ito, Oh. 4 minutes. 4 minutes, 4 minutes, 4 minutes to second. Share. Ay, hindi yata ito pwede. Uy, kuhan? Di pa Hindi po dito. Hindi pala pwede ito. Wala nila yan. Kasi hindi, ito dapat. Uy, damdaman. Taliwan ko ito. Sika ano yung nagdimlap? Hindi pala pwede. Kaya katutong yung na. Ay, hindi ba ito? Ah, pwede ito, pwede ito, pwede. Ah? Oh, pwede ito. Marunong na ako. Oh, nakuha na Wala pa tong ano eh, wala pa kasi tong... Wala ka pala kung ano. Teka lang ha. Wala pa kasi akong jacket eh. Oo, di ba? Nakita ko nga tong ano ko. Hindi ko nakita. Yan na, nakita ko na. Yan. Yan po yung bahay ni Sir. Ayaw rin. Dapat totoong account. Di ba, pala yung balay na yung bulano sa? 200 pa kapin. Bawal kasi daw host online. Bakit di makita ako daw search sa bahay ko mo? Bago na daw yan mga rules na naman. Pero ang iba, iwan bakit pwede magbaba. Host, salamat kaayo sa kabady mo sa likod. Oh, mabait po to. Yan kay Bulano yan. Search mo daw host. At ayaw mababa. Ayaw talaga? Hindi nga oh. Itong isa kong ano, hindi. Ayaw. Kailangan min talaga. Ayaw na pala eh. Kita naman ah.
Kita naman ba yun, di ba? Kita na ba rin, di ba? Ang sabi din. Ay, hindi ka makita talaga. Dito lang. Na, nagbabaw si Lin, kuan, si Lin Skip, ano? Ayan po, nagbaba po ng premiere si Ma'am Lindsay Ball TV. Nagbaba po ng link, ng ano niya, ng premiere. Ano na lang po natin mga kaibigan. Tamsakan po natin. Nababa po naman siya. Oo nga, nababa nga ma'am kasi hindi makita ma'am. Ganun pala yung ibang anong roles ngayon. Kailangan yung ano siguro talaga yung Oo, si Lin Skip, wala, kakuan lagi, oh. ano yan, premiere lang yan buddy. Lin Skip, wala niya ko man eh. Oo nga, premiere. Nakakuan ng konti kanina. Ganun talaga pala ngayon, ibang roles na pala ngayon, hindi na pwede magbaba o nang bababa, no? Yung premiere pwede, siguro yung ano hindi. Yung mga bago. Yung bahay hindi pwede. Wala na host, di na makita ngayon nga eh. Nababa ko naman siya host, nababa nga. Ganun din ako, baba rin ako dito kasi hindi makita. Mawala nga host, oh, hindi nga talaga makita. Mamaya meron ikaw, Subukan. wala di makita. Suway ka nung ipaakyat pa din. Patamsak sa premiere ko ng paket. Iba naman ba? Di pa ba? Pakyat naman. Bakit ang bahay? Ayan po si Ma'am Lindsay Ball TV po. Nagbaba po kanya ng premiere mga kaibigan ko. Pwede po natin sa mga kaibigan. Lablabin po natin mga kaibigan. Marami tayong kaibigan. Magandang maraming kaibigan ba? Ang palit ko sa motor ka ni. Ang palit ko. Ano ba ka motor? Lindsay Ball TV. Maraming salamat mo sa pagpasok mo ma. Oo nga, yung ikaw lang makikita ma'am. Yung nagbaba ka, ikaw lang makikita. Pero kami hindi makita. Tamsakan po natin yung premiere po ni Lindsay Ball TV po mga kaibigan ko. Para marami tayong kaibigan na mas maganda. Hindi naman po tayo sikat. Kailangan natin maghanap ng maraming kaibigan. Ang nakikita nga natin kaso, nakikita mo kapag ikaw mababa. Ang Kaso premier yung ni Yang ano, daw ba din? Hindi man o man nagbaba siya. Nagbaba siya yung premier. ang premiere nga yan, makikita ng premiere. Mamaya rin ko, dan tamsak na sa premiere mo, sabi ni Eric T. Gwapa ka ba diyo? Premiere ko, kita ba? O ma'am, yung premiere makikita. Yung premiere lang, pero yung bahay hindi. Yung hindi makikita. Ayan po si Lindsay Ball TV po, mga kaibigan po, dikitan po natin, no? Tsaka, tamsakan po natin yung kanyang premiere, mga kaibigan. Korindang channel at Lindsay Ball TV OTW. Ayan po, Ma'am Lindsay Ball TV, ha. OTW na po sa'yo si Ma'am Korindang channel. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko sa pag-stay nyo dito sa bahay ko, ha. Lalo na kay Ma'am Korindang. Kanina ka pa simula. Dito ka na sa LS ka. Maraming salamat, Ma'am, ha. Tatanawin ko po ito na malaking utang ng loob sa inyo. Ibisitahin ko rin mamaya bahay mo, ma'am. Makikain ako doon sa bahay mo. Kamukha ko na siya, si Tikla. Kamukha ko na si Tikla. Okay, sikat ka naman eh. Sabi nga si Tikla, may ano ba si Tikla? Ay, Tikla! Pareho tayo kamukha tayo, Tikla, oh. Masig, zoon mo ba rin? Eric Telling Stabol TV, OTW ako sa bahay mo, sabi ni Buholano, Il. Ayan, Ma'am Lindsay Ball TV. Marami na nakatamsak dyan sa ano mo, ha? At saka nakadidikit sa'yo. Maraming salamat sa pagpasok mo sa akin, ha. Sa ilis ko, Lindsay Ball TV mamaya. Bibisitahin ko rin yung bahay mo, Lindsay Ball TV. Makikapi din ako dyan sa'yo. Ano na pa, isang oras, kalahati na eh. Kalahating oras na lang, ako'y mag-end na. Ninja ni Yam, Eronico ay pa-BG. Maraming salamat, Ma'am Yam, ha. Nakapunta ka na sa trabaho, Ma'am?
Parang amoy inihaw ba niya? Nag-ihaw si ano? Sino? Katalan. Oh! Kaya pala mga sarap Saan pa kaya na. nakabili ng baboy pa rin? Baboy ba yan? Baboy. Ano yan? Baboy tingnan. Sarap ng inihaw oh. Parang gutom na ako ah. Parang busy si Urso ah. So, okay ka so. Thumbs up ang dikit na Atlay Lensable TV. Maraming salamat. No. Ang Korean TV ah. Manghiram pa sana si Urso sa akin, tapos lilipat pala siya. Buti, di ko pa nakigyan. Si Ma'am Roberos Cañete, andito pa rin pa video. Maraming salamat Ma'am Roberos Cañete ah. Kahit busy po kayo mama, andito pa rin kayo Ano na? naka-standby sa Iles ko. Maraming salamat po sa inyo. Ha? Sain. Akala ko kung saan ilipat. Go to hell? So, go to hell, so! Akala ko kung saan nalilipat si Orso, doon lang pa sa baba. Alam mo, sa sobrang daldal ko, di ko napansin ang oras eh, 1:56 PM na pala kain ng oras. Balik, kukurong ka ng bana na ron. Maraming salamat Ma'am Corindang ha. Maraming salamat sa tayo Ma'am. Sige po Ma'am, kain lang po Ma'am. Balik na yung Baka magkukurong bana na ron. Nagpagalitan mo kayo ng asawa niyo Ma'am. Pag bumayat kayo. Sige Ma'am, kain muna kayo Ma'am. Sarap siguro ng ulam niyan. Gusto ko Ma'am yung ano, lauoy. Laoy. Lauoy, may gulay. Daghan sila ka ng mga gulay da ba? Isda doon marami eh. Gulay sad. Dagat man. Pikas, bukid. Lensable Ano, dan Cebu. tamsak dikit na Dagat din. niya, bukid Salamat. na yun. Ayan, sabi ni mag-iwan lang po kayo ng tamang bakas Sir Eric T para ano, mabalikan po kayo sa main account niya po. Yung magandang bakas ba, yung bakas na bakas para yung pangalan nyo. Ano, mabalikan po kayo. Dapat prito ni isda, ulam namin host. Kanina umaga, inihaw ng karning babaw, baboy. Nakakamiss ng baboy mama. Tagalan din nakatikim. dalawang taon na. Sa kailan may baboy, no? Sarap ng baboy. Puro manok lang, isda. Baboy naman sana, kaso wala eh. Kain muna ako. Sige ma'am, kain muna. Pakita mo baboy oh. Baboy. Kalabaw yan eh, kalabaw. Baboy gyapon og lasa busing. Sa amin dito baboy na naluto. Hindi na baboy. Ano man, ibang lahi. Ibang lahing baboy dito eh. Amoy baboy. Hanggang saan yung video. Sige ma'am, eat well kayo ma'am. Kain ka muna niya ma'am. Baka mabilaunan ka ma'am. Mabilaunan? Bilaukan? Laukan. Bilaunan? Pwede rin bilaunan. Bilaukan. Mga sa amin ba, Ilonggo, Dunlan. Baka madunlan. Madunlan. Mabilaokan. Hmm. Madunlan, matokan. Sarap yan sa gilid dagat no? Isda. Tapos kahit mga ano lang yung mga seal. Tuyom. Sarap doon sa... Swaki, dapaw. Namimiss ko talaga sa Jisan. Sarap talaga ng seal doon. Yung malaking ano siya ba? Yung troto. Mikot. Malaki siya. Paan, bujong? Parang ganyan. Ilaga lang namin yung bali. Tapos ano lang isiyo. Tapos suka ano lang. Suka asin. Suka tuyo. Sarap. Sarap. Ito nang baligya sa upon nga mga saang. Nilaga lang saang. yan. Tapos dalaw ka ng Kahit sausawan ihawin mo, pwede na. Saan? sausawan na suka. Gikan ko magbasket sa una. Bungot ko dito. Purot ng sagatos dito. Saan? Ato ka sa upon. Magduwa ko nga to. Inig uli. Hapit nito sa angan. Pildi. Sarap yung saang. Ay, tawag. Mahal kaya. Tagbay 5. Ang sakabo. Sa Jisan talaga, grabe body. Ano yung suso, buddy? Pag kunti Saan ba? Dili. Iba sa suso. Suso. Ano Suso pa rin? na malaki. Shell pa rin niya. Malaki. Yung saan naman iba yan para kang... parang Yung pole. sa ito, yung ano Parang siya, pole siya. tapos yung may baba niya, nakaganon-ganon na gilid-gilid ba? Tawag yun eh. Basikol. Padulong na sa work host. Dito na sa Karasig. Sige ma'am. Ingat po mama. Amping po. Basta, saan? Sa akong body oh. Pag kunti ang huli namin isda body, punuin namin yung namin, yung lagayan ng yung banyera. Punuin namin yan. Buhat namin yan doon. Sarap. Magagamis doon. Yung pag dito kami sa sa may ilog, saang. Pag namin product dito naman sa dagat, yung yung tawag yun? Trotot.
Turutot. Malaki. Ang budyong, oo, malaki. Sarap yun talaga, masarap. Kasi sa dagat yun eh. Dito Malbol, tagaan pa rin. Kuya ko ba? Nanguha sa iyang kuhan ba? Kita siya na nagkamang-kamang maling. So, loma lagi. Tanaw ko ba? Kapag gawas sa ang, ako ka na nakapin buto. Yata sa kuha. Sarap, no? Ipatu, pa nga ito sa kumbaguan, na nang ibot ang ihayan ba ito ha? Na magawas to yung ano. Wala yun, niloto ito yung ano. Sarap, no? Mga sisil. Gisan, tapos pagi. Ay, po, nakakamiss talaga. Gulay, ah. Pagi. Masarap. Minto dito sa sahod ko, kaya manginhas mi nga to. Sundang may mga doon. Sir Markap, start ka na mag-white eh. Sabi ni Ma'am Yam. Mauwa pa mamay? Mauwaw sa Ma'am. Ano ka ba rin? Sama pa rin tayo ba rin? Mag-ilis ka. Ha? Mag-ilis ka, sama rin pa rin tayo. Ah, Wala! Sa'yo yung account gamitin pero dalawa pa rin tayo dito. Oh. Hindi naman malata yan. Ha? Hindi naman malata. Oo nga, dalawa pa rin tayo. Mag-ilis ka sa yung account. Gamit tayo ng StreamYard. Oh. Ay, masin niya madato ko, daghan kay mugokon. Tapos sisikat ka. Ano, mas maning kuan na tayo, anang normal na tang kuan ba? Pag sumikat ka ng vlogger doon sa Cebu, papuntahin mo ako doon pa. Oo, Isang mugokon ba din? litson lagi ba? Pakaunin mo lagi ako litson eh. Pag sumikat ka sa Cebu. Pag sumahog ka ng 10,000 isa ka bulan, ayos na yan. No? Oo. $200. Ah, Okay na ko ba din? another time sa cost. Maraming salamat ma'am Yam ah. Sa bumalik ka na sa ano, mint account mo. Maraming salamat ma'am. Malamig dito ma'am. Giniginaw ako pero kasama ko, hindi giniginaw. Saang sarap din. Ito ang gusto ko talaga. Sisir. Kalaban ko na ngayon. Hindi na kumakain na? Ayos naman yun ah. Mula ka sa Yuri. Yung mahirap lang yung ano, yung alimango. Yung sa Yuri, grabe. Kapag tira mo kaon sa kabok, ano? Di sa kadalaw. Sausaw na namin suka yun, toyo, ayos eh. Oh, sarap ah. Kaon nga gani ko. Ganang sinigang sakit mo akong Yuri. Mas nindot, start na ka dira sir. Markups kay kusog signal. Oo nga, sinasabihan ko sa mama dito eh. Malakas yung signal eh. Gusto niya dyan daw sa Cebu siya eh. At to sa ato kay Lison sa WS ko ako no. Mayroon kasi signal doon sa atin. Tapos yung iba ano lang, yung load lang. Dito maganda dito kasi unlimited. Tapos malakas pa. Simula ka naman, video ka ba dyan? Sa video ng airport, ito ka mong airport dito. Yung hanggang 2 minutes, 1 minute lang ba? Kawan mo ba din ang account niya? Alala, Alvin mo. Hanggang pang 1 minute lang ba ba? Tapos gawin natin video mamaya. Bati, gawan mo ko account. Sige. Para may, Try ano na ka, to. para may ibaba ka. Gawan mo ko account, bati. Ha? Gawan mo ko account. Marunong ka naman ah. Hindi yung ginagawa mo ba? Mayroon ka ng account yung Alvin mo ah. Yung account mo na yun ah. Mag-video Yung sa lang. channel, YouTube channel. Sige, gawin kita. Mag-video lang dia. Pwede man na nimo utron imo content pag tuan na ka sa Cebu. Ganun balik. Pwede yun. Dikit, ano ba? Dikitan mo si Ma'am Rabi. Ma'am Rabi, nadikitan na kita. Balik na lang. Ganyan. Babalik lang po. Ma'am Romy, nadikita na kita, babalik. Ito na, salamat. Ayun. Bawal budol-budol dito, ma'am. Ganun. Bawal budol-budol dito. Mag-video lang dia. Pwede yun na nimo otron imo content pag tuan ka sa Cebu. Tawa si Sir Aro. Bunga ano? Mag-vlog niya ako gagawa na magbuhat og pusil ba? Oo, yun. Pwede yun. Pwede ba di? Ha? Pwede yun. Ayaw, tidak punta. Hindi ah. Magkidakpon. Buhat ng pusil. Ay, yan. Naan niya mga matay, kita yung... Matan, bakit ay wala namang balak ang to? Bakit hindi na puputok to? Video mo may mga airplano dyan ng lumilipad oh. Mga 1 minute lang, ganyan to para mabilis ma-subscribe na natin mga kasama. Mamaya. Niya, na magkanta. Kana, Sa may mayong... kana himo pusil kay order me. Magaling mag-himo to sir. Sa tanaw niya ng trabaho niya. Gusto mo sir, 45? Magaling mag-himo to sir, pusil.
Mga high-powered na rin to. Kana himo po sila kay order me. Gusto niyo mo makita yung 50 caliber ko? Wala lang. Tanong mo ba di? Magaling mo game mo to sir, si Boss Marlon. Boss Marcaps. Yan ang trabaho niya sir eh. Iniwan niya lang. Eh, delikado man. Posibilin natin na ibalik ang banana. Posibilin pag hindi daw balik ang banana. Posibilin ng mga camel diya. Ayaw, mga preso ta. Apriso. Mudla mga priso dito ma'am. Ang nga to, binutan lang yun. Sige buddy, ako buddy mag-vlog buddy. Pag pumunta ko doon. Oh. Ipa-vlog kita pag gumagawa ka. Buhat po sila. Dami tayo tayo nag-vlog. Oo. Ito ang nagbuhat tayo naman sa dano. Wala, binablog na nga yung paggawa ng armas doon sa inyo. Ito nag-vlog. Pero kaya ang unang nag-doon, nag-ano doon, reporter sa Channel 9 ba yun sa una? May ilang ikuan ba news. Nandun nga, napot sa vlog. I-vlog kita doon. Hindi, sa yung, ikaw yung account mo, tapos ikaw yung kubra, ako mag-video Oo. sa'yo. Yaman. Para sumikat ka agad. Oo! Ako pag ipatrabaho rin mo, katukin na tumahuman na lang, maghapon na dito. Hindi, kasi siyempre, i-edit natin yan. Oo. Pabilisin natin yung gawa, ganito, gumawa ng ganito, ganyan. Pabilisin natin, i-edit natin yan, hindi yung isang oras, dalawang isang maghapon, di ba? Mas maayo dito mag-start ka diya kay Kusog Signal sa Saudi, sa Pinas, Perti, Hinaya dito. Makakuha ka lang ng subscriber, buddy, okay na yan. Wala, pag-uwi namin kay kusog ng kwa dito, nanay dito. Bagong ano, bagong sell site. Nanay dito. Palit ganin tagyuta na to sa mga. Mas nindot na 15 minutes, okay ran. Yung video ka dito mamaya bali yung airport oh. Ito ka mo yung airport dito sa Madina International Airport. Yan mga kabang trabaho namin. Yan. Yung mamaya, ilapit mo ganun. Maganda dito kasi lagi unlimited ang internet natin dito. Oo nga. Diimbitahan ko kayo mamayang hapon sa laro namin. Panoorin nyo. Ayun pala buddy, maganda ka buddy na no. Maglaro basketball mamaya. Oo. I-video kita. Mukha man siya mukha, muduwag ko. Muduwag ito ako, mga Hindi mo ka 1 minute na pambaba ng bahay. Oh. Yan, games kayo pwede yan. Oo nga, games. Kaya yung ginagawa ko ba? Yan, mga 1 minute lang buddy, pwede na yan. Sabi mo, kausapin natin, sige 1 minute lang, video lang kita. Laro mo na. Oo, para may pang ano tayo. Lagi ko doon si ilalim ba, para lagi shoot ba, para ayos. Kausapin natin mamaya yung mga kasama natin. Muduwag biskandor. Bakit puro sa ilalim? Kaya naman sa ibabaw mag-shoot ah. Hindi nga buddy. Ano buddy? Wala kayo kalaban? Wala mga lalaban ba? Kausapin nga muna natin Kasama mo muna ng mga kasama, kalabanin niyo muna ako, wala i-vlog ko. Pang-vlog to, 1 minute lang. Ganun lang. Kahit anong video, bahala na, basta makakuha ng banana. Ayaw naman kasi nagsikat na may laban. Tayo muna, ikakampi ka namin no? So, tiyo may ng sapatos ba diya? Tapos, just 1 minute lang. Para may pang ano tayo, may pang vlog. Tapos sa sunod, kahit ano na yung video mo dyan, pwede na yun. Gusto makakuha ka ng maraming subscriber. Ipakita mo ba yung karne ng baboy oh? Karin mo baboy ba? Hindi naman karin baboy yan eh. Pahula mo. Masarap ang ulam natin ba diya? Oh. Ano naman ba tayo bali? Kalaban ko rin yan. Tingin mo ba ito? Puro na Ang alam kalaban. ni Barry Alvin. Puro ko na kalaban, oh. Ayan oh. Kalabaw. Galing ba rin? Kalabaw. Kalabaw ba? Karabaw. Hindi ni baboy. Karabaw. Tapos ka mo. Jo! Mga tamsakos kay nalalagas din. Mahirap na ngayon ma'am kasi hindi naman kababa ng ano ba, yung bahay pa, para madikitan. Baboy na, ma'am yan. Gikan pa to sa Cebu. Ano ma'am, yung buffalo? Wala man baboy dito. Buffalo. Buffalo Soldier. Mga 16 minutes pa ako mamaya, mata kayo mag-in mamaya ma. Para makadalawang oras na naman si host. Kahapon, 30 tamsak na premier ko, now 90 na lang. Matinitin na rin siguro ma'am yung legit ma'am. Yan ano ni Lolo rin siguro. Manual na lang tayo host. Oo nga, manual na lang tayo. Oo, manual na lang tayo para ano. Yan gano'n na lang para hindi malagas.
Noon talaga ng panahon mga ano yun, mga simula ko March. Ano talaga, maganda makipag-sub-to-sub noon. Ang bilis kasi ang daming YouTuber kasi lockdown. Ang bilis hanggang August. Yun, nagigpit na September, nagigpit na si Lolo. Team Sisid Radiod Permi nagmahal na to. Kaya nga mami, wala tayo. Kaya ako na sila dyan. Niyawa ko sa Team Picas laay dito, wala yung support. Nag-ano ka na rin doon, ma'am, nag-live ka na rin doon. Huwag ka mag-live doon, ma'am, baka magduda na sila sa atin. Tama na yung ako lang. Nada mo lain kuan ba rin? Ha? Nada lain nga kuan. Kayo mong kasama ngayon lamang. Bisin og Sir Eric T. Ma'am, yan, mamuni ka na. Bukas sir, mamuni na yan gano'n na yun si ma'am, mag-apply na yan kay Lolo. Oo, nag-live ko kahapon. Bago pa lang. Ala, nag-live ka kahapon. Yari na tayo doon, halata na tayo doon. Bago pa lang. Wow, galing naman. Oo. Manapin na yan si ma'am, mag-apply na yan bukas. Sana all, mamuni na. Team Sisid. Ang ganda ng team ni Ma'am Yama, Team Sisid. Pumasok dito kayo na si Ensan mo, Mama. Makakuha lang kasi yung mamaya ng mga 16 oras, okay na yun. Kaya 14 hours lang, okay na. Dagdag. Nagpabiling ko storya host, ako ingnan onsay purpose sa GC og walay mo support dayon ni hawa ko. Grabe ka mo. Yari ta. Yari na. Nagkawatak-watak na yung grupo ni... Uy, sorry. Ayan, dito ng pinakamagandang kong kaibigan, si Ma'am, Miss Wing, alay ni Wing. Andito na kaibigan ko. Hi Ma'am Wing, good morning. Ay, kamusta ka dyan Ma'am sa Japan? Maraming salamat Ma'am Wing sa pagpasok mo ha. Kasi Ma'am Wing, ano na lang din nabol ito, WH na lang din nabol nito. Wala ganing ko kakita og tamsak sa Aqua Premier sa Picas team. Kuya, done playing sa'yo. Wow, maraming salamat Ma'am Wing ha. Asa na si Wing ba di? Sa kuan ano? Taiwan? Saan ka nga Ma'am Wing? Sa Japan Ma'am Wing no? Taiwan? Hindi, siya ano yun eh. Nobilin yun eh, Ma'am Nobi yun eh. Taiwan? Maraming salamat talaga kay Ma'am Wing. Hindi talaga ako nagkamali ng kaibigan ko na mabait. At napakagandang kaibigan, si Ma'am Wing. Miss Alay ni Wing. Maraming salamat Ma'am sa problema sa akin. Mega love shoutout sa iyo, Miss Wing Channel, sabi ni Ma'am Yam Ironico. Ayan po, nagbaba po ng premiere po si Ma'am Wing. Tamsakan po natin mga kaibigan. Kailan mag-premiere niya ba di mamaya? Alas 5. Alas 5 mamaya. Ma'am Wing ha, tamsakan ka ng kaibigan ko Ma'am Wing ha. Si Mana ko tamsak. Mark Caps, mana pala tamsak eh. Huwag na Ma'am, huwag mo nang pasa Ma'am, resibo Ma'am. Alam ko rin Ma'am. Huwag mo na ipasa. No need na Ma'am. Maraming salamat Ma'am Wing ha. Tamsakan po natin mga kaibigan yung ano po ni Ma'am Wing ha. Premiere, mamaya po yan, mga alas 5. Sa mga hindi pa po nakatamsak dyan, tamsakan po natin. Tamsak na ako dyan, Sis Wing. Oh. Ako siguro hindi pa nakatamsak Ma'am. Tamsakan kita mamaya Ma'am. Ayan po, nagbaba rin po ng Ma'am Yam nagbaba rin po ng kanyang premiere. Natamsakan ko na rin po yan eh, kay Ma'am Yam Ironico. So hindi pa po nakatamsak sa premiere ni Ma'am Yam Ironico, mamaya po. Tamsakan po natin siya. Salamat Sis Yam, sabi ni Ma'am Alay ni Wing. Ano rin po ito Ma'am Yam, si Ma'am Wing. Naghahabol din po ng WH dito hanggang March, February lang sa kanya eh. 2 taon na siya. Ay, 1 taon pa lang, 2 taon ka. Kaya mo Ma'am, pag nakatapos na Ma'am, tutulungan ko rin namin Ma'am.
Sana matapos ako to itong December katapusan, ma'am. Sana makuha ko na. Sana ngayong Pasko. Para makatulong din kami sa WS mo. Ilan na ba yung WS ni mo, mama? Miss Wing? Nasa 2.5 pa lang siguro to si ma'am, Miss Wing. Para matulungan ka namin ni Ma'am Yam. Alay ni Wing, dan tamsak na, sabi ni Sir Boholano. Il. Mamaya host, play ako sa'yo lahat. O yun, maraming salamat Ma'am Yam ha. Baka hindi matapos tong December, Ma'am ha. Matapos ko na rin yung WH ko. Tapos si Toto Nolimars, yun ang pasunod. Si Ma'am Wing, malapit na rin kasi ito eh. Tulungan ko rin to si Ma'am Wing pag natapos ako. Andito po si Ma'am Linsibol TV po. Mama, marami na nang tamsak sa premiere mo kanina, Ma'am. Linsibol TV. Marami na nagtamsak po kanina sa sa premiere ni mo. At saka may dumikit na rin po si Boholano, nagdumikit na rin po sa iyo. Mas maganda, di ba, Boni lahat? Oo, Ma'am, mas maganda po para laro na lang ng patalastas ba? Para dagdag income. Dan Yam sa premiere. Ayan, Ma'am, si Ma'am Linsibol TV. Dan na po. Kanina pa rin po nakatamsak yan si Ma'am Yam Linsibol TV sa mo. Dalawa tamsak ko sa iyo kanina, dikit na din. Oh, yan. Sabi ni Ma'am Yam, narinig ko. Maraming salamat Ma'am Linsibol TV sa pagpasok mo ha. Ma'am, bibisitahin rin kita mamaya sa bahay mo, Ma'am Linsibol TV. Naka-screenshot ka na dito sa akin, Ma'am. Sarap po lang natin ba diya, inihaw ah. Magmahalan lang po tayo mga kaibigan eh. Hindi naman po tayo mga sikat. Kailangan po natin magtulungan talaga. Kung mga artista sana tayo, pwede magkanya-kanya kaso hindi naman tayo artista eh. Kailangan natin ng katulong. Katulungan talaga tayo. Mamaya host, baka ilis ako bago mag-apply kayo. Oh, sige mama. Dito lang kami ah. Alin ni Wing Dan sa premiere at full pack. Ayan ma'am, Miss Wing oh. Nakaalam kasi sa iyo si Ma'am Linsibol TV. Ma'am Wing may premiere din po ito si Ma'am Linsibol TV, Ma'am Wing. Pakitamsak na lang din po, Ma'am Wing ha. Ayan po, nagbaba po sa kanya ng premiere, Ma'am Wing. Saka dikitan nyo na rin po, Ma'am Wing, pag hindi pa kayo nakadikit sa kanya. Mabay din ito si Ma'am Linsibol TV. Dikitan ko ito mamaya. May ididikit pa ko dito eh. Puro legit naman to eh. Magkaiba naman to. Gadget. Muni ka na ba Ma'am Linsibol TV kasi malaki na bahay mo. Malaki na rin bahay niyan eh. Lamig talaga, giniginawa ko. 7 minutes lang mga kaibigan ko at ako'y mag-end ha. Maglablaban muna kayo dyan. Hindi pa kayo nakalablab. Magkadikit. Yes host. Muni na pala to si Ma'am Linsibol TV. Si Eric TV ay nandito pa rin. Maraming salamat sir sa pabidyo-bidyo ni mo diha habang kahit may trabaho po kayo. Maraming salamat. Yan muni na. Yan ma'am, muni na pala si Ma'am Linsibol TV. Sumawa na siguro to si Ma'am Linsibol TV. Ilolo. Magtulungan na lang po tayo mga kaibigan kasi hindi naman po tayo mga artista. Hindi naman tayo mga sikat. Kailangan natin talaga magtulungan. Budol-budolin natin si Lolo ba? Lamig ba ate? Sir Eric T, play mo din always video mo sa gabi bago ka matulog para sabay matapos ang banana WC mo. Ayan, sir, sabi ni advice ni Ma'am sa'yo? Ma'am Yam Eronico, Sir Boholano TV. Play mo rin daw yung mo, magsariling play ba? Para yung WC mo, dumami. Ako nagkamali talaga ko noon eh. Akala ko hindi pwede yung na yan eh, yung self-playing eh. Kaya pala, dito ko lang nalaman na pwede pala, nung lumipan ako dito. Kung alam ko ng bali, sa Riyadh pa ako, Yeah. dapat na-play na ko na, oo. Tapos sasana ko ngayon. Oh? Oo. Hindi ko alam talaga, pwede yung sarili. Kala ko sa iba lang talaga.
gagawa ng ninja. Hindi ko alam mong gumawa ng ninja noon eh. Dito na ko din ako tuto. Wala pang sahod. Pero may mataas na siguro naman revenue mo, mama. Okay lang, may pinatago ko kay Lolo. Taga saan ka sa atin, ma'am, ng Civil TV, ma'am? Huwag mo na bukos ng balita mo si ano mo para isang bukos na. Kasi ako dati hindi ko pinagsabay, kaya ang tagal natapos. Okay, ma'am, Yam, salamat ha. Sabi sa Ajay, Hindi ko sayang ang Anli. Sayang talaga, sir. Kasi ang net natin dito malakas pa. Invincible TV. Di pa umabot sa $100 ha. Taga Leyte ako, kaso dito minaw. Oh, suki. Dito minaw nakasti sa Pampanga. Kabalin. Manes mo. Kabalin. Manes mo. Basta mga taga Kabalin na malago. Oh, si Lime TV, ang bilis ng revenue niya. Lapit na siya mga 100, wala pa 1 month. Ay, ganun talaga pag magaling ka magkipagkaibigan, ma'am Yam. Ganun talaga. Mga ilang buwan ka na na-monetize, ma'am Len Civil TV. Gawa ka ng playlist mamaya. Eric T, sabi ni Ma'am Yam Enrico, gawa ka playlist. Gawa ka sir para ma-play mo rin siya. Gawa ka ng ninja mo ba? Yung ninja mo pang-play mo para ano? Mabilis ka makakuha ng WH. Dati Ma'am Linsibol TV, nandiyan ako dati sa Angeles. Nakasiti ako dyan 2 taon sa may 4-580 kasi. IPSA sa Angeles. Ano siya? Rapid sa Magalang. Sa Pikas. Ano? 10 real rin 580. 580. Pero last price, 500. Kaya na, 570. Hindi pa tuloy sa kabila. Linsibol. May 6. 580. Yapon, mami ko yan. Para mapiling kita mas maganda sabay sa iyo matapos ba na sa others. Angeles may Malabanyas. Saan banda yung Malabanyas? Hindi ko ano yan ah. Mo rin nakabalin ba din? Nakabalin restaurant sa kuwan din na siya? Kapampangan siguro eh. Ha? Kapampangan. Kapangpangan din na siya na kuwan din. Malayo ka ba ma'am sa Magalang ma'am? Linsibol TV? O sa may ano ka sa Mabalaka? Dati, yung kalabaw, yung bubalo pala, hindi mo kalaban yun. Ano rin ba din? Red meat yun, pero Nico, gawa ako mamaya Red meat playlist. din yan. Lahat ng red meat. Alin Wing, BG lang po kuya. Sige ma'am Wing, maraming salamat ma'am Wing ha. Ano lang, 3 minutes ma'am, ano na rin ako, mag-end na rin ako kasi nakadalawang oras na rin ako sa kakadaldal ba. Kahit Giniginaw na siya kasi. lakas ng hangin ng maginaw. Nawala na ang itlog. Maraming salamat sa 11 million people na natambay sa Binance ha. Saka sa Benting Tamsak, maraming salamat ha. Meron din dito Kabalin Restaurant. Basta mga Kabalin, Kapampangan niya. Sa kuwan, sa mga SM na may mga kabalin restaurant. Pero tagali dito si Ma'am Linsibol TV. Hindi pwede yan. 1 month pa lang, 1 month nakakuha ka ng $100 ba? Puta. Yun sa Mansi. Yung pinsan ni Ma'am Yam, Ha? Hangin. wala pa 1 month, nakakuha na ng $100. Delikado mag-YouTube ko ba niya. Inaanak. Naghaan ng buko siguro. Si Ma'am Roberos Cañete ay pa-BG-BG. Maraming salamat Ma'am Roberos Cañete. 2 minutes na lang Ma'am Roberos at ako ay mag-end na. Maraming salamat sa pagtsaga niyo Ma'am Rosa. Ay Ma'am Roberos ha. Pagtsaga niya na pa-BG-BG sa akin. Maraming salamat ha. Ang bilis nga niya, niya sa akin review niya. Sana all. Sigurado ako, ikaw Ma'am Yam, ang bilis mo rin yan Ma'am Yam. Maraming salamat sa pagtyaga nyo, sa pagsabay nyo sa ilis ni host ha. Maraming salamat sa inyo ha, sa pagtyaga-tyaga nyo. 2 oras na lang mga kaibigan, ako yung mag-end ha. Maraming salamat sa inyo. Magpasok sa mga busy dyan, maraming salamat sa inyo ha, sa pag-BG-BG nyo ha. Kaya may mga pasok kayo, nandito pa rin kayo. Madami kasi siya ka-GC host na hindi nang iwan. Hindi na maganda. Maghanap kakapalihan namin. Walang iwanan. Hindi nang iwan, nagdagdag lang. Kahit sa huling hukay, mukha na ba rin?
Sa balingan pa man. Asawa lang mang iwan. Hindi tulad ng ibang GCOs, nawali ka lang. Oo nga mang, ganun lang eh. Kaya mo lang. Pati rin yung pasala. Ganun talaga. Isang minuto na lang mga kaibigan ko at ako'y mag-end ha. Kaya ka na bali. Maraming salamat talaga sa pagsabay niyo sa akin ha. Maraming salamat talaga sa inyo ha. Yan. Isang minuto na lang. Maraming salamat talaga ha, mga kaibigan. Kay Ma'am Yam Yornico, buti na lang nakabuo ako ng Team CC. Maraming salamat Ma'am Yam Yornico ha, sa mag-end na ako ma'am. Kay Sir Bola TV. Kay Ma'am Roberts Cañete, kay Ma'am Christine Macaraya, maraming salamat sa inyo. Ma'am Arina May, maraming salamat. Kay Linsibol TV, maraming salamat sa pagpasok mo sa ilis ko ngayon mga bibisitahin ko ngayong bahay mo mama. Maraming salamat. Asa ka daw ka bali? Nalang mag-in na ka bali? Ha? Asa daw ka? Ma'am, nakadalawang oras na ako ma'am eh. Mag-in na ako. Tama na yun, malamig ma'am, nalamig yung tinga ko. Maraming salamat sa inyo ha. Sa kay Ma'am Kurindang Channel ma'am, maraming salamat sa iyo ma'am ha. Sa pag-play mo sa akin ma'am. Maraming salamat. Hindi na ako ma'am. Tama na ako ma'am, nilalamig na ako dito ma'am. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko ha. Ma'am, ingat po kayo lagi. God bless sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan. Sana huwag kayong magsawa sa pag-support kay host at saka hayaan niyo po susuporta din po ako sa inyo mga kaibigan. Maraming salamat sa inyo ha. Malamig na dito ngayon ma'am. Maraming salamat Ma'am Roberos. Pagkasabi ka Ma'am Christian, maraming salamat ha. Sige po mga kaibigan at malamig. Malamig ma'am. Bye-bye na. Ano bali? Hmm? Baka pinig ka may bali. Sobrang na yan.